Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging tatay ay hindi lang para sa mga tunay na lalaki. Minsan mas lalaki pang may tuturing yung iilan na may pusong babae. Ikaw, kapuso, isa ka bang mabuti at responsableng magulang? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at bumubuo ng inyong programa sa Radio GMA, ang Barangay Love Stories. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Eds at taga Nueva Ecija. Marami po akong binagong pangalan at lugar sa kwento ko dahil ayaw ko pong may makakilala sa akin. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay naguguluhan po ako gawa ng hindi ko kayang ipagsigawan sa mundo kung ano talaga ang gusto ko. Nagkakagusto naman po ako sa babae pero nagkakagusto rin ako sa lalaki. Pero lahat ng confusion na yon ay sa aking sarili ay naging malinaw. Simula nang dumating sa buhay ko ang aking mag-ina. Papa Dudut, laking probinsya po ako at mahirap lang ang pamilya namin. 9 na taong gulang ako nang mamatay ang tatay namin dahil sa sakit sa puso. 8 kaming magkakapatid at ako ang bunso. Ang iba kong mga kapatid na babae ay maagang nag-asawa at ang mga kuya ko na lamang ang nagtaguyod sa aming pamilya. Kahit na mahirap kami noon sa buhay ay hindi naman po kami sumasala sa pagkain. Napalaki kami ng mga magulang namin ng maayos at may takot sa Diyos. Nung araw ako lang ang nakatungtong sa high school kaya sinabi ko kay nanay na magtatrabaho agad ako pagka-graduate. Naranasan ko pong magtinda ng mais at suman, kina Ate Yoli at kahit paano ay masaya ako dahil kumikita ako. Sinabi ko noon sa sarili ko na magtatrabaho akong mabuti at magsisika para maibili ko si nanay ng mga gusto niyang kainin. Pangarap ko rin siyang madala sa mall para kumain sa labas. Siya po ang kasakasama ko noon hanggang mag 22 years old ako. Kaya nga parang gumuho ang mundo ko. Nang mamatay siya sa parehong sakit na kumitil sa buhay ng tatay namin, Papa Dudut. Pero ang mas masakit doon ay hindi ko po nasabi sa kanya ang pagkatao ko. Sa kabila ng lahat ay nangangarap pa rin po ako na magkaroon ng sariling pamilya at magkaanak. Sa maniwala kayo o hindi ay may nakarelasyon na akong babae. Kahit naman kasi paano ay may itsura ako, Papa Dudut, at magaling din na makisama. Isa sa mga naging girlfriend ko ay si Karen, na nagkataon naman kaibigan ko rin. Kaso on and off po ang naging relasyon namin. Netong huli naming hiwalayan ay dahil nalipat ako ng branch sa mall na pinagtatrabahuhan ko. Pero maliit ang mundo dahil isang araw ay muli kaming nagkita doon ni Karen at naging magkatrabaho. Karen? Ikaw nga! Eds! Naku, long time no see! Oo nga, kumusta ka na ba? Teka, dito ka rin ba nagtatrabaho? Oo, ikaw rin? Yes! Wow, small world! Correct ka dyan. Sino mag-aakala na magkikita pa tayo? Matagal ka na ba rito? Ilang buwan na rin. Bago ka lang ba? First day mo? Oo, kaya medyo nanganga, Papa. Pero dahil nandyan ka na, hindi na ako kakabahan. Ikaw, kinakabahan? Parang hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo ah. Sobra ka naman. Malamang kakabahan talaga ako kasi bago sa akin lahat. Posisyon, lugar, mga katrabaho. Kanina pa nga ako nalilito sa ginagawa ko. Nahihiya naman ako mang istorbo ng iba nating kasama kasi tinuruan na nila ako kanina eh. Baka isipin nila hindi ko kaagad na gets. Mababait naman ang mga tao rito kaya ayos lang na magtanong ka kung may hindi ka alam. Sabi nga nila, di ba? Mas mabuti nang magmukhang tanga sa pagtatanong kesa magmarunong. Naks naman!
Yung words of wisdom mo talagang namimiss ko sa'yo mula nung naghiwalay tayo. Eds, matanong ko lang, may asawa ka na ba? Single pa rin ako. Iniwan mo kasi ako noon. Sira! Anong iniwan kita? Ikaw yung lumayo, no? Hanggang sa nakalimutan mo na ako. Di naman sa ganun. Naging busy kasi ako sa buhay at sa trabaho kaya akala mo nakalimutan na kita. Pero nabalitaan ko pala na wala na nanay nyo. Condolence pala, Eds. Sorry, hindi ako nakupunta sa libing. Ayos lang. Alam namin kung nasan man ngayon si nanay, masaya na siya kasi wala nang sakit. Oo, malungkot mamatayan. Pero hindi naman tayo pwedeng huminto na lang mabuhay kapag may mahal tayo sa buhay na nauuna. Napakatapang mo. Hanga talaga ako sa'yo. Hindi madali ang pinagdaanan mo pero eto ka pa rin. Nakangiti, taas noong nagpapatuloy sa buhay. Kahit sino sa atin may mabigat na pinagdadaanan. Nasa atin na lang din kung paano yun i-handle. At wala rin namang masama kung hihingi tayo ng tulong sa iba kung hindi na natin kaya. Ay, speaking of hindi na kaya, thankful talaga ako nakita kita ngayon dito. Hulog ka ng langit kasi may mapagtatanungan na ako tungkol sa trabahong ginagawa ko ngayon. Hanggang dyan na lang ba talaga ang papel ko sa buhay mo? May iba pa akong kayang itulong sa'yo. Uy, para kang sira. At nang magkita nga kaming muli ni Karen ay nanumbalik din yung closeness namin sa isa't isa, Papa Dudut. And that time ay bumilang na rin ang taon simula nang maulila ako. Ang tagal ko rin po bago nakapag-move on at dahil hindi ko naman nasabi kay nanay ang tungkol sa pagkakagusto ko sa kapwa ko lalaki na natili po akong nagtatago at maingat lalo na sa trabaho ko. Takot po akong mahusgahan sakaling malaman nila ang pagkatao ko, Papa Dudut. Ang totoo ay hindi rin po alam ni Karen na baluktot ako. Hindi ko kasi yon inamin sa kanya kahit na naging kami noon. Ewan ko ba, wala akong lakas ng loob at iniisip ko na lamang na may ideya na siya kahit na wala siyang sinasabi. Hindi nga nagtagal ay lalo kaming napalapit sa isa't isa ni Karen. Dahil katrabaho ko siya ay lagi kaming sabay kumain at sa akin siya madalas nagtatanong kapag hindi siya pamilyar sa ginagawa niya tungkol sa aming trabaho. Bukod doon, Papa Dudut ay hinahatid ko siya sa kanila kahit na medyo malayo yung inuuwian ko. Pag uwi ko naman ay itetext ko siya at madalas ay inaabot na kami ng hating gabi sa pag-uusap. Hindi nga nagtagal ay naging palagay ang loob namin sa isa't isa hanggang sa naging kami ulit. Pero sa kabila ng lahat, Papa Dudut, hindi ko pa rin magawang takasan ang totoong ako. Lalo na nga nang magsimula na rin akong ma-attract sa katrabaho kong si Mark na nakilala ko sa mga inuman namin. Kaya lang may asawa na po si Mark, Papa Dudut. Doon po nagsimulang gumulo ang relasyon namin ni Karen at naging meet siya ng maraming pag-aaway. Mahal, tara. Lunch tayo. Sakto dating mo. Nakapagluto na ako ng paborito mong ulam. Akala mo ba madadaan mo ko sa pagganyan-ganyan mo, Eds? Saan ka na naman ba galing kagabi? Hinaan mo ang boses mo. Baka isipin ng mga kapitbahay nag-aaway tayo. Wala akong pakialam sa iisipin nila. Nagpunta ka lang ba rito para awayin ako? Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko, saan ka nagpunta kagabi? Bakit bigla na lang kitang hindi makontak? Nag-inom ka na naman Aminin mo. Oo, ano bang problema dun? Ang problema doon, hindi mo sinabi sa akin. Tatalakan mo lang ako kapag sinabi ko sa'yo. Tsaka kagabi lang naman ako uminom. Diyan lang naman ako sa tapat ng bahay kaya ano bang ikinagagalit mo? Nagagalit ako dahil hindi ka nagsasabi ng totoo sa akin. Hindi ako tanga, Eds. Alam ko na may iba kang kinalolokohan kaya ganyan ka nalang magsikreto. Anong ganyan magsikreto? Praning ka lang. Baka akala mo hindi ko napapansin ang closeness niyo ni Mark.
Na hindi lang basta magkatrabaho ang turing mo sa kanya kasi gusto mo siya. Huwag mo nang subukang i-deny dahil may nakapagsabi sa akin na bakla ka. Anong bakla? Kung ano-anong pinagsasabi mo? Kaya pala wala nangyayari sa atin hanggang ngayon dahil baluktot ka? Saan ba ako nagkulang? Ginawa ko naman ang lahat para magustuhan mo. Mas masarap ba sa paningin mo katawan ni Mark kaysa sa akin? Sagutin mo ako! Nagkagusto ako kay Mark, pero tinigilan ko na rin dahil pamilyado na siyang tao. Nagkakaganyan ka kasi wala pang nangyayari sa atin? Bakit? Sex lang ba ang habol mo sa akin? Ay, Karen, aaminin ko na naguluhan ako sa nararamdaman ko. Pero ngayon malinaw na sa akin na ikaw ang gusto ko. Kung totoo na ako ang gusto mo, bakit hindi mo sinabi sa akin na bakla ka? Kahit noong unang beses na naging tayo, wala kang binanggit, Eds! Kasi natatakot ako sa sasabihin mo. Natatakot ako na baka iwanan mo ko. Inisip ko na lang, alam mo na napapansin mo ng baluktot ako. Akala ko tanggap mo na ako sa kung ano ko. Oo! Pero inisip ko na may mga lalaki talagang malalambot kumilos at magsalita pero normal sila. Hindi ko inisip na bakla ka. Ikaw lang ang nag-isip na alam ko na. Huwag ka namang magsalita na parang malubang sakit ang kabaklaan. Wala akong sinasabing ganyan. Pero kung iniisip mo na matatakasan mo ang pagkatao mo kahit na magkajowa ka ng babae, pues, sinasabi ko sa'yo, nagkakamali ka. Sa bandang huli, magkakagusto ko pa rin sa kapwa mo lalaki at iiwanan mo rin ako. Kung ganyan ang tingin mo sa mga tulad ko, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Pagtanggap ang kailangan ko, hindi pang husga mo. Masakit para sa akin ang paghihiwalay namin ni Karen, Papa Dudut, dahil buong akala ko tanggap niya ang pagkatao ko sakaling malaman niya ang totoo. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Pakiramdam ko ay pinandirihan niya ako at minaliit. Nang mga panahon na yon ay muli kong naramdaman yung kainin ng takot na baka kapag isiniwalat ko sa mundo ang pagiging baluktot ko ay husgahan nila ako at mandiri sila sa akin. Kaya kahit malungkot ay pinagpatuloy ko po ang buhay katulad ng nakasanayang kong gawin. Simple lamang ang pangarap ko at gabi-gabi ko pong ipinagdarasal sa Diyos na sana ay dumating na rin yung tamang babae na tatanggap sa akin at magmamahal kahit ganito ako. Yung bang hindi ako ikakahiya sa kung ano at sino ako, Papa Dudut. Ganun po ako mag-isip dahil lumaki ako na kahit mahirap ang buhay namin noong araw ay masaya naman ang pamilya namin. Kaya nga matapos mawala ng mga magulang namin at nagkahiwa-hiwalay, kaming magkakapatid dahil nagkaroon na rin ng sariling mga pamilya, ay wala akong pinakaasam kundi ang bumuo na rin ng pamilyang maituturing kong sa akin. Yung bang may anak akong tatawag sa akin ng tatay, papa o daddy at may asawa ako na magmamahal sa akin ng tunay. Pag nangyari yon, ako na nga siguro ang magiging pinakamasayang tao sa balat ng lupa, Papa Dudut. Sa mga panahon na sarili ko lang ang kausap ko, lagi kong iniisip na balang araw ay darating din yung tao na makakasama ko para bumuo ng pamilya kasama ko. Yung bang makakasabay kong kumain at makakakwentuhan, gaano mang kaganda o kapangit ang araw ko sa trabaho. Yung bang magkakahawak kami ng kamay hanggang sa aming pagtanda. Hindi nga nagtagal, Papa Dudut, ay natupad ang hiling ko matapos kong makilala si Jane. Para sa akin ay siya na ang sagot sa matagal ko nang pinagdarasal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Katulad ni Karen at Mark, katrabaho ko rin po si Jane at nakakasama sa mga inuman. Pero tulad ko ay baluktod din siya dahil ang syota niya ay isang babae. Minsan hindi ko mapigilang mainggit kay Jane dahil naipagsisigawan niya sa mundo kung ano talaga siya at kung sino ang gusto niya. Samantalang ako ay kailangang manatiling sikreto dahil ayokong dumating yung punto na mag-iba ang tingin sa akin ng mga taong matagal ko nang kilala. Oo, nandun na tayo sa huwag nating isipin ang sasabihin ng iba dahil buhay natin ito. Pero minsan kahit na anong gawin natin ay dumarating yung punto na maapektuhan talaga tayo. Lalo na kung manggagaling ang panghuhusga sa mga mahal natin sa buhay. Kaya ginawa ko ang lahat para mag-astang tunay na lalaki
at binawasan ko ang pagiging malambot kumilos. Hindi nagtagal ay naging close po kami ni Jane, Papa Dudut. Dati hindi ko siya napapansin pero unti-unti na siyang lagi kong nakikita at gustong kausapin. Masaya kasi siyang kasama at marami siyang kinukwento sa akin. Natatandaan ko pa noong unang beses na nilapitan niya ako. Kaka-break lang namin ni Karen noon at sariwa pa yung sakit na nararamdaman ko sa dibdib ko. Mabuti na lang at nandyan siya dahil baka pag nagkataon, nagdrama na akong mag-isa. Alam din kasi sa pinagtatrabahuhan namin na naging girlfriend ko si Karen, Papa Dudut. Kaya noong naghiwalay kami, kahit na wala akong sinasabi, nakarating pa rin yon sa kaalaman nila, lalo na nga si Jane. Hi friend! Kumusta? Okay lang. O ba't parang ang lungkot mo yata ngayon? Nasermonan kasi ako ng boss natin. Kaya hindi maganda timpla ko. Maniwala ako sa'yo. Bahala ka. Di kita pinipilit. Paupo nga. Tabi tayo. Jane naman eh. Ano ba kasing problema mo at ang clingy mo? Kanina ko pa napapansin na panay ang lapit mo sa akin. Kung mangungutang ka, sorry. Short ako ngayon. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako ganong tao. Gusto ko lang makipag-close sa'yo. Matagal na kitang nakikita rito at nagkakasama na rin tayo sa inuman. Pero hindi naman tayo madalas mag-usap. Balita ko, break na raw kayo ni Karen. Bilis naman kumalat. Alam mo naman dito sa atin. Pero totoo ba? Ay. Oo, nag-away kasi kami. Magkaiba kami ng paniniwala. Kaya wala na ring sense kung magsasama pa kami. Sigurado lagi lang kami magtatalo. Ikaw kasi, puro ka Karen. Samantalang nandito naman ako. Tanggap kita kung ano ka pa. Di ko akalain na may pagka-joker ka rin pala. Hindi ako nagbibiro, Eds. Pinagsasabi mo. May syota ka na, di ba? Gusto mo yata mayari ka sa jowa mong tomboy. Ay, subukan lang niya akong saktan. Hindi ko siya uurungan. Sinasaktan ka ba niya? Hindi. Ang labo mo naman kausap. Kaya nga sabi ko subukan, di ba? Pero ewan ko ba, lately, lagi kaming nag-aaway. Kulang na lang magkasakitan na talaga kami. Ganun na ba kalala mga away nyo para humantong sa pisikalan? Feeling ko kasi nagsisinungaling siya sa akin. Na may iba siyang kinalolokohan kaya bigla na lang siyang nagbago at nanlamig. Naku, mapatunayan ko lang na tama ang hinala ko. May kalalagyan sila sa akin ng babae niya. Oh, anong nakakatawa ron? Nagkakaroon din pala ng ganyang problema sa relasyon nyo? Porke tomboy jowa ko, wala nang pwedeng magloko sa amin. Alam mo, Eds, kahit pareho kayong babae o lalaki sa relasyon, kung may isa sa inyong gago at hindi marunong makontento, hindi rin kayo magtatagal. Kalma ka lang. Naniniwala naman ako sa'yo. O paano? Tara na, bago ka pa magdrama dyan. Malapit nang matapos ang break natin. Baka mapagalitan pa tayo. Sige, pero sabay na tayong mag-lunch mamaya ah. Sige na, pumayag ka na. Mukha namang hindi na ako makakaindi sa'yo eh. Yay! Mukhang mapaparami ako ng kain ito. Nang lumalim ang pagkakaibigan namin ni Jane ay lumabo naman ang relasyon nito sa syota niya, Papa Dudut. Tapos nang malaman kong naghiwalay na sila nang malaman niyang nag-cheat ito sa kanya, hiningi po ni Jane ang number ko at sinimulan niya akong kulitin. Lagi siya nagte-text at tumatawag sa akin kahit na nasa inuman ako o may iba akong ginagawa sa bahay. Aaminin ko na medyo nakakainis na kasi pakiramdam ko ay wala na akong privacy. Palagi po niyang inaalam ang mga pinupuntahan at ginagawa ko. Hindi naman po sa pagbubuhat ng sariling bangko pero marami po talagang mga babae ang naglilink sa akin, Papa Dudut. Marami kasi akong kakilala dahil magaling akong makisama sa tao. Lumipas pa ang mga araw at nakita ko na lamang ang sarili ko na unti-unting nasasanay sa pangungulit ni Jane. Nagkaroon po kami ng mutual understanding at hindi nagtagal ay naging mag-on. Maalaga po kasi si Jane, malambing, maalalahanin
At higit sa lahat ay masarap magluto. Lahat po ng mga katangiang gusto ko sa isang babae ay nasa kanya na, Papa Dudut. Nasabi ko noon sa sarili ko na ang suwerte ko kaya lang ay hindi naman palaging masaya. At nasa ulap ang pakiramdam ng bawat relasyon. Lalo na sa kaso namin ni Jane na nagsisimula pa lamang. Birthday ko po noon, Papa Dudut, at inimitahan ko lahat ng mga kaibigan at katrabaho namin para mag-party sa bahay. Siyempre may inuman din. Hindi nagtagal ay nalasing na nga ako at umiral na naman ang kabaklaan ko. Nakalimutan kong may girlfriend na ako dahil panay lingkis at harot ko sa gwapo naming katrabaho na si Marlon. Kinabukasan nga, galit at nakasimangot sa akin si Jane dahil buong gabi ko siyang initsapwera. Sa katunayan, sinampal pa nga niya ako at kahit na anong paliwanag ko ay hindi niya pinakinggan, Papa Dudut. Bakit mo yung ginawa, Jane? Kulang pa yan dahil gusto kitang sabunutan. Huminahon ka nga. Ang sakit pa ng ulo ko tapos nananakit ka dyan. Ikaw ang unang nanakit sa ating dalawa dahil wala kang habas kung makipaglandian kay Marlon. Siya ba jowa mo? Di ba ako ang girlfriend mo? Hindi ko nakakalimutan yon, Jane. Hindi mo na kailangan ipaalala. Anong hindi? Kasi kung alam mo na talaga na ako ang jowa mo, hindi ka didikit kay Marlon na para kang linta. Harap-harapan mo kung pinagbukang tanga sa mga kaibigan at katrabaho natin, Eds. Ay, Jane, pwede bang makinig ka muna sa akin? Hindi na. Ayoko na makinig sa'yo. Mabuti pa. Itigil na natin ang relasyon natin kasi wala rin tong pupuntahan. Sumugal ako sa'yo, Eds. Minahal kita ng buong buo at tinanggap ko ang pagkatao mo. Para ano? Para masaktan ng ganito? Jane, please, wag mo namang gawin sa akin to. Naisip mo ba ako habang busy ka sa pakikipagharutan sa lalaking yun? Kasi kung oo, hindi mo yun gagawin. Kung alam mo lang na marami akong tiniis mula nung maging tayo, Eds. Pinagtatanggol kita kapag sinasabi nilang bakla ka dahil sabi mo, hindi ka pa komportable na malaman ng iba ang pagkatao mo. Pero binaliwala mo lang ako. Payakap-yakap ka pa sa Marlon na yon na para bang siya yung jowa mo habang nandun ako? Hindi naman yung seryoso. Katuwaan lang yun ng mga kaibigan natin. Katuwa ang may halong kagaguhan, Eds. Pinagtatawanan ako ng mga kaibigan natin kasi mas magjowa pa raw kayong tingnan ni Marlon kesa sa atin. Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan dahil sarili mo lang ang iniisip mo. Jane, please, huwag kang umalis. Sorry, okay? Hindi ko sinasadyang i-etsapuera ka. Lasing lang ako noon. Wala akong kontrol sa kilos ko. Kung hindi mo nagustuhan ang nangyari at kung may nagawa man ako mali, patawarin mo ako. Hindi ko alam kung paano pa kita pagkakatiwalaan, Eds. Mabuti pa tapusin na lang natin lahat. Maghiwalay na lang tayo kaysa dumating pa yung point na lukohin mo ko at ipagpalit sa lalaki. Hindi mangyayari yun dahil magbabago ako, Jane. Mas magiging mabuting boyfriend ako sa'yo. Ikaw ang mahal ko. Please, wag ka umalis. Wag mo akong iwanan, Jane. Hindi ko kaya. Papa Dudut, bumilang na rin po ng 6 na buwan ng relasyon namin ni Jane nang ma-realize kong siya ang mahal ko at siya ang babaeng gusto kong pakasalan balang araw. Kaya nang kamunting na siya makipaghiwalay sa akin ay doon ako natauhan. Sinikap ko pong maging mabuting boyfriend sa kanya, Papa Dudut, katulad ng pinangako ko sa kanya noon. Nagbago po ako at umiwas ako sa udyok ng mga barkada lalo na kapag niyayaya nila akong uminom dahil madalas yun po ang mitya ng pagtatalo namin ni Jane. Palagi ko rin po siyang sinusuportahan sa mga pangarap niya sa buhay. Nasa tabi niya ako noong nagpaplano siyang umalis sa trabaho namin para mag-abroad pero nang hindi siya matuloy. Hindi po ako umalis sa tabi niya, sa halip ay in-encourage ko siya, Papa Dudut. Nag-live-in na rin po kami ni Jane, Papa Dudut. Lalo lang din pong tumindi ang pagmamahal namin sa isa't isa. Maalaga po si Jane at maasikaso sa akin, Papa Dudut. Sa katunayan, wala akong maipipinta sa kasipagan niya. Lalo na pagdating sa mga gawaing bahay.
Minsan ako na lang ang nahihiya dahil wala akong naitutulong sa kanya sa bahay namin. Lagi din niya akong pinagluluto ng masarap at hanggat maaari, sinisigurado niya na nakakakain ako sa tamang oras. Tumagal pa po ng 2 taon ang pagsasama namin sa isang bubong hanggang sa nag-propose na po ako sa kanya. Ibinigay ko kay Jane ang pinakamagandang kasal na hinding-hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang ikasal sa simbahan na siguro ang pangarap ng lahat ng babae, kaya naman yun po ang ibinigay ko kay Jane, Papa Dudut. Sa tulong ng aming mga kaibigan at malalapit na kamag-anak ay natupad namin ang aming pangarap na pag-iisang dibdib. Napakasaya po naming mag-asawa at ramdam na ramdam po namin ang nag-uumapaw na suporta at pagmamahal ng mga taong malalapit sa aming puso sa napaka-espesyal na araw na yon, Papa Dudut. Kompleto ang aming pamilya at mga kaibigan at maging sila ay lubos din na nasisiyahan. Papa Dudut, noong nagli-live-in pa lamang kami ni Jane ay sinubukan na naming magka-baby muna pero hindi yon pinagkaloob ng Diyos dahil siguro wala pang basbas ang aming pagsasama. Kaya nga matapos naming ikasal at muling sumubok na magkaanak, laking tuwa naming mag-asawa nang sa wakas ay meron na kaming nabuo. At nalaman ko po yon sa mismong birthday ko, Papa Dudut. Para sa akin yun na ang pinakamagandang regalo na natanggap ko. Kaso naging maselan po ang pagbubuntis ni Jane kaya pinag-resign ko siya sa trabaho. Hands-on din po ako sa pagsama sa kanya tuwing check-up niya. Lumipas pa ang 6 na buwan, nalaman namin na babae po ang magiging anak namin, Papa Dudut. Walang pagsidla ng saya na nararamdaman namin ni Jane. Lalo ko lang din po siyang minahal at sabay kaming nanabik sa pagsilang ng baby namin. Nang dumating na po ang araw na pwede nang manganak, si Jane ay nakaabang po ako sa bintana ng nursery room sa ospital na pinagdalhan ko sa kanya. Dahil sabik na sabik po akong makita ang baby namin. Napaluhan na lamang ako nang ibigay sa akin ng nurse ang baby namin, Papa Dudut. Pakiramdam ko ay nagka-purpose ang buhay ko dahil sa anak ko. Naisip ko na kahit silahis ako, may napatunayan naman ako sa sarili ko dahil meron akong masayang pamilya. Kaya lang habang nasa ospital si Jane, kinausap ako ng doktor na hindi pa siya pwedeng ilabas sa recovery room. Ayon sa findings nila, mataas daw ang blood pressure ng misis ko at kailangan nilang bantayan. Delikado po yun dahil kapapanganak pa lamang niya. At nang marinig ko po yun mula sa mga doktor ay natakot po ako ng husto at nag-worry para sa kaligtasan ni Jane. Bukod sa pag-aalala ay nagtataka rin ako at naguguluhan dahil bigla na lang nagkaroon ng abnormal na pagtaas ng blood pressure ang asawa ko. Samantalang wala namang binabanggit sa amin ng OB niya sa mga check-up niya noon, Papa Dudut. Pero alam ko na wala ring mangyayari kung magpapadala ako sa hustong pag-aalala. Kaya naman minabuti ko na lamang na magdasal para sa kaligtasan ni Jane. Mabuti na lang at dininig ng Diyos ang panalangin ko at kinabukasan din. Nailabas na sa recovery room si Jane at magkasama na rin sila ng anak namin. Nagtuloy-tuloy pa po ang pagbuti ng kalagayan ng misis ko hanggang sa pwede na siyang lumabas sa ospital. Hindi nga nagtagal ay na-discharge na kami at nakauwi sa bahay. Napag-usapan din naming mag-asawa na bumalik na ako sa trabaho dahil kailangan namin ng pera na panggasto sa pang-araw-araw namin. Nasaid po kasi ang ipon namin ng mga anak siya, Papa Dudut. Kahit na nag-aalinlangan ako na iwanan si Jane at ang baby namin sa bahay, nagtiwala po ako sa sinabi niyang wala na niya or kaya na niya ang sarili niya at ang pag-aalaga sa baby namin. Ilang araw po ang lumipas na wala na rin ang pag-aalala ko dahil nakikita ko naman na okay lang si Jane at masaya siya sa pag-aalaga sa anak namin. Pero hindi po nagtagal ang masasayang araw namin dahil isang gabi pag uwi ko galing sa trabaho,
Nagsabi ang misis ko na hindi maganda ang pakiramdam niya at gusto niyang magpa-ospital. Hi, Han. Han? Oh, bakit ganyan ang boses mo? Para kang pagod. Oo, Han. Napagod lang siguro ako kanina sa pag-asikaso sa anak natin. Pero ayos lang ako. Super kulit na kasi, kung alam mo lang. Sure ka ba talaga na kaya mo? O gusto mo ma-absent ako bukas sa trabaho para makapagpahinga ka ng gusto? Naku, wag na. Sayang naman yung araw at yung kikitain mo. Itutulog ko na lang to ngayong gabi. Puyat lang siguro ako. Pauwi ka na ba? Oo. Tumawag lang ako kasi excited akong ibalita na may pasalubong ako kay baby. Natatandaan mo ba yung rechargeable electric fan na gusto nating bilhin para sa kanya? Ito na, dala ko na. Talaga? Saan ka kumuha ng pambili? Medyo mahal kasi yun, Han. Natatandaan mo ba yung sinulat kong jingle para sa company namin? Nanalo yun, Han, at 3,000 piso ang premyo. Sakto, pinambili ko na nga nitong electric fan. Ang galing-galing talaga ng asawa ko. Thank you, Han, ha? O paano? Malapit na ako sa pinto natin. Ibababa ko na ang phone para makapasok na ako. O sige, Han. Han, tingnan mo! Ito na yung electric fan ni baby! Han, parang nahihilo ko. Ano? Bakit? Han! Jane, ayos ka lang ba? Naku, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit bigla ka na lang nabuwal? Kaya mo bang tumayo? Halika, aalalayan kita. Masakit ang bato ko, tapos iba rin yung kabog ng dibdib ko. Tapos nahihirapan din akong huminga. Punta tayo ng ospital. Dahil baka hindi ko na kayanin, Han. Huwag kang magsalitahan ng ganyan, Jane. Kayahanin mo. Hindi ka pwedeng mawala dahil paano na kami ng anak mo? Sandali, tatawag ako ng tricycle na masasakyan natin. Diyan ka lang. Sandal ka lang na maayos. Kakatukin ko lang din ang kapitbahay natin para tingnan ang anak natin. Babalik ako, Jane. Babalikan kita dito. Hintayin mo ako. Habang nasa ospital kami ay naranasan ko po yung pinaka nakakatakot na pakiramdam na hindi ko makakalimutan, Papa Dudut. Hinang-hina na po noon si Jane at panay ang pagsusuka. Umihin na rin po siya sa suot niyang shorts at hirap na rin siyang huminga. Kaya tinubuhan na siya ng mga doktor. Kitang-kita ko po ang lahat ng yon, kaya kulang na lamang ay madurog ng pinong-pino ang puso ko. Hindi nga nagtagal ay naging abnormal na ang blood pressure niya at nag-enclampsia na siya, Papa Dudut. Minuto lang ang lumipas ay binawian na ng buhay ang pinakamamahal kong asawa ng gabing yon. Para akong pinagsakloban ng langit at lupa. Ang nasa isip ko na lang ay sana mamatay na rin ako. Hindi ko na po alam kung paano mabuhay dahil wala na ang asawa ko. Nang iburol na si Jane, ilang araw kong hindi makakain ng maayos at hindi makatulog ng mahimbing. Nakabantay lang ako sa kabaong niya habang umiiyak. Hindi ko mahawakan o makarga ang anak namin. Araw-araw kong naaalala ang masasayang sandali na kasama ko siya, Papa Dudut. Kinain ako ng labis na takot at pangamba dahil paano ko nabubuhayin ang anak namin ng nag-iisa. Lalo lang ding naging mabigat ang paglipas ng mga araw pagkatapos ilibing ni Jane. Ang buong akala ko ay magkakaroon na ako ng masayang pamilya tulad ng mga nakikita ko sa mall habang masayang kumakain sa mga fast food.
na hindi pa nga kami nagkakaroon ng family picture na 3 tapos nawala na sa amin si Jane. Marami akong tanong sa Diyos tulad ng bakit kailangan kong pagdaanan ng ganong katinding sakit. Parusa ko ba yan kasi makasalanan ako sa nakaraang pamumuhay ko? Pero kahit naman po paano ay sinikap kong maging mabuting anak, kapatid, kaibigan at katrabaho. Walang araw na hindi ako umiiyak dahil lagi kong iniisip na paano na kami mabubuhay ng anak ko na kaming 2 na lamang. At para mabawasan ang mga iniisip ko ay nilunod ko po ang sarili ko sa pag-inom ng alak. Gusto ko kasing makalimutan yung sakit kahit pansamantala at yun lang ang paraang naisip ko, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay napansin na po ng pamilya namin at malalapit na kaibigan na napapabayaan ko na ang sarili ko. At hindi na rin natututukan ng pag-aalaga sa anak namin ni Jane. Kaya kinausap na ako ng BFF kong si Darwin. Marami po siyang pinarealize na mga bagay-bagay sa akin tulad ng hindi ako dapat sumuko porque minsan akong nadapa. Dahil meron pa naman akong dahilan para magpatuloy at yon ay ang baby namin. Parang inaaraw-araw mo ng pag-inom, friend ah. Di na maganda yan. Baka mapano ka na. Sana nga mamatay na lang ako para magkasama na kami ni Jane. Huwag ka namang ganyan. Paano na lang ang baby mo? Baka nakakalimutan mo, nandyan pa siya. Gusto mo ba tuluyan ng maulilang anak niyo ni Jane? Masisisi mo ba ako, Darwin? Wala na ang misis ko. Iniwan na niya kami. Paano ba ako mabubuhay niyan kung mag-isa na lang ako? Kakakasal lang namin. At kapapanganak pa lang ng anak namin. Tapos kinuha na kaagad siya sa akin. Ano bang kasalanan ko sa Diyos para parusahan niya ako ng ganito? Wala kang kasalanan. Siguro hanggang doon na lang si Jane. Oras na niya. Naniniwala ako na lahat ng bagay may dahilan. Hindi ko matatanggap ang sinasabi mong dahilan dahil napaka-unfair. Ilang beses na ako namatayan. Una, si tatay. Tapos si nanay. Kinaya ko yun pero hindi ko na alam paano magpapatuloy sa buhay dahil sa pagkawala ni Jane. Simple lang naman ang gusto ko, Darwin. Buong pamilya lang. Ganun ba yung kahirap matupad kaya pilit kinukuha sa akin ng Diyos sa mga taong mahal ko? Patayin na lang din niya ako para matapos na rin ang paghihirap ko. Alam ko masakit pero lawakan mo ang isip mo. May anak ka. Kailangan ka ng baby mo, friend. Tsaka hindi ka naman magiging mag-isa. Nandito kami ng barkada mo para alalayan ka hanggat di mo pa kaya. Nandyan din ang pamilya at mga kamag-anak nyo ni Jane. Ay, hindi to yung panahon para panghinaan ka ng loob. Pinapaintindi ko naman sa isip at puso ko ang sitwasyon. Pero nahihirapan talaga ako. Darwin, para akong mababaliw. Hindi ko matanggap na wala na ang nanay ng anak ko. Hindi mo kailangan tanggapin ka agad dahil ikaw din ang mahihirapan. Lahat ng bagay may stages na pinagdaraanan. Kung kailangan mong umiyak o magluksa, gawin mo. Sige. Pero wag na wag kang sumuko. Gawin mong inspirasyon yung sakit na nararamdaman mo para magpatuloy sa buhay. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Lugmok na ako. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Oo, hindi mo man maintindihan ang mga nangyayari sa ngayon. Pero darating yung araw na magiging malinaw din sa iyo ang mga dahilan niya. Hindi niya tayo bibigyan ng pagsubok na di natin kakayanin. Friend, kapit ka lang. Nandito lang ako at mga barkada natin. Yung pamilya niyo ni Jane, hindi naman sila nawala sa tabi niyo. At higit sa lahat, nandyan si baby. Pagkatapos ng pasyam ay nag-decide po akong bumalik sa trabaho, Papa Dudut. Sa kabila ng matinding kirot na nararamdaman ko sa dibdib ay kinaya kong ibalik yung dating ako.
Minsan, pinepeke ko na lamang ang mga ngiti ko hanggang sa makumbinsi ko ang aking sarili na balang araw ay magiging masaya din ako. Palagi ko ring iniisip na kapag nagpapaulan ng Diyos ng mga pagsubok sa buhay, hindi nawawala ang baghari kapag tumila na ito. Para sa akin ay simbolo yon ng pag-asa upang kayanin kong magpatuloy sa buhay, Papa Dudut, kahit na mag-isa na lamang akong nagtataguyod sa anak namin ni Jane. Hindi madali ang mga pinagdaanan ko noon at suntok sa buwan ang magdesisyon na bumangon pagkatapos kong madapa. Pero alam ko na hindi ako pababayaan ng Diyos. Sa tulong ng mga kapatid at kaibigan ko ay lumaban ako, Papa Dudut. Sa kasalukuyan, ang ate ko muna ang nag-aalaga sa baby ko para makapagtrabaho ako. Tuwing ika-23rd ng buwan, pinaghahanda ko ang anak ko at binibilhan ko siya ng mga lobo na may iba't ibang mga kulay tulad ng bahaghari. Paraan ko yon para ipaalala sa kanya na espesyal siya. Napananagutan ko siya dahil dinala ko siya sa mundong ito. At kahit baluktot ang tatay niya, handa akong magpakatatay para sa kanya. Mahirap na masarap maging magulang, Papa Dudut. Pero wala po akong pinagsisisihan at gagawin ko ang makakaya ko para mabigyan ng magandang bukas ang anak ko. Kung tatanungin ninyo ako tungkol sa love life ko, single pa rin po ako, Papa Dudut. At hindi ko pa rin hinuhubad ang wedding ring namin ni Jane dahil hindi pa ako handa na palayain siya sa puso ko. Siya pa rin ang mahal ko at nangungulila pa rin ako sa pagkawala niya, pero alam ko kung nasaan man siya ngayon ay masaya siya at proud siya sa akin. Kahit paano ay masaya na ako at tanggap ko na. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong itampok ang Barangay Love Stories ko. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay at more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Eds. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Walang tao ang dapat na kumitil sa buhay ng kapwa niya tao, gaano man kalaki ang kasalanang nagawa nito. Dahil ang bawat isa ay may karapatan na magbagong buhay, ikaw kapuso, naranasan mo na bang mawalan ng minamahal nang dahil sa isang makasalanang tao? Ngayon, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Myra, 60 years old at isang dating manunulat sa local newspaper dito sa probinsya namin, na hindi ko na po babanggitin kung saan. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay matagal ko na rin pong gustong sumulat dito sa inyong programa na Barangay Love Stories. Sadyang kinailangan ko lamang munang mag-ipon ng lakas ng loob para magawa at matapos itong sulat ko. At dahil alam ko na medyo sensitibo ang kwento na ibabahagi ko ngayon, ay may mga impormasyon po ako dito na sinadya kong baguhin para maproteksyonan ang aking pribadong buhay. Pagpasensyahan nyo na po kung masyadong mabibigat ang mga salitang gagamitin ko sa sulat na ito. Dahil mabibigat din talaga ang mga pinagdaanan ko sa buhay ko. Papa Dudut, maaga akong nakapag-asawa at nagkaroon ng anak. Ulila na kasi ako noon sa mga magulang at ako na rin halos ang nagpaaral sa sarili ko
habang nakikitira noon sa isang kamag-anak namin. Malapit na ako magtapos ng high school nang makilala ko si Martin sa isang rally sa lugar namin. Aktibo kasi ako sa mga ganong gawain lalo na kapag may pinaglalaban tungkol sa karapatang pangtao. Marami kaming pagkakatulad ni Martin mula sa gawain, paniniwala at mga pinaglalaban na tungkol sa karapatang pantao. Kaya naman mabilis kaming nagkapalagayan ng loob at hindi nagtagal ay nagkaroon na nga kami ng relasyon. Hanggang sa mabuntis ako ni Martin nang makapagtapos ako ng high school, 17 years old pa lamang ako noon. Hindi naman siya nagdalawang isip na panagutan ako at ang ipinagbubuntis ko. Nagtrabaho na siya noon kaya nang makapanganak ako at tumungtong sa tamang edad ay nagpakasal na rin kaming dalawa. Hindi nagtagal ay nakapagtrabaho ako sa isang local newspaper bilang manunulat. Hindi pa kasi mahigpit ang pagtanggap sa mga aplikante noon lalo na kapag may tiyaga kang matuto at may lakas ng loob. Masaya naman ang naging pagsasama namin ni Martin kahit na hindi kami gaanong nakagagaan sa buhay. Kaya lang bago mag 3 years old ang anak naming si Kyla ay namatay naman si Martin dahil sa isang aksidente, Papa Dudut. Sa minahan kasi siya nagtatrabaho at namatay siya noong gumuho ang kuweba kung nasaan sila na mga kasamahan niya. Nakuha naman namin at naipalibing ang katawan niya na wala ng buhay. Mula noon ay mag-isa ko nang tinaguyod ang anak kong si Kyla. Papa Dudut, napakahirap po ng lahat ng pinagdaanan ko. Napakahirap maging single parent. Pero walang hindi kakayanin basta para sa pinakamamahal kong anak, Papa Dudut. Kyla, eto nga palang saging oh. Isabay mo dyan sa inaalmusal mong oatmeal. Salamat po, Mama. Ang lakas naman pong makaanak mayaman itong almusal ko ngayon. May binigay lang kasi na isang piling ng saging yung ninang Kim mo kahapon. Tsaka magandang saging sa almusal, kaya ayan, dapat na isabay mo na dyan sa oatmeal mo. Sige po, salamat po. Bagong dyaryo ba yung hawak mo? Opo, binabasa ko po yung article na sinulat nyo. Grabe, nasa front page na naman po nitong dyaryo ang pangalan nyo, Mama. Ayaw pa rin kasi nilang tanggalin ng death penalty dito sa Pilipinas eh. Kaya hindi rin ako titigil na magsulat tungkol sa mga tao na nagpapatupad ng batas na yon. Lalo na sa mga taong patuloy na nagpapatibay sa batas ng parusang kamatayan. Mama, hindi po ba kayo natatakot? Oo bakit naman ako matatakot? Kasi 'di ba, noong nakaraang buwan lang po, may tumawag sa telepono natin tapos ako yung nakasagot at pinasabi niya na iparating ko raw sa inyo na tumigil na kayo sa ginagawa niyong pagsusulat laban sa matataas na opisyal ng gobyerno. Kung hindi, mapapahamak daw po ang buhay niyo. Sus! Hanggang salita lang at pananakot lang ang mga yon. Hindi nila kayang totohanin ang mga pagbabanta nila. Mama, palagi pong laman ng balita ngayon sa TV ang tungkol sa mga journalist na pinapatay. Natatakot po ako na baka dumating ang araw na totohanin ng mga nagbabanta sa inyong masamang balak nila. Huwag kang mag-alala sa akin, Kyla. Kaya ko namang ipagtanggol ang sarili ko. Kaya nga nag-aral ako ng martial arts noon para hindi ako kagad basta nalang masaktan ng ibang tao. Mahirap pa rin pong kalaban ng mga taong may masamang pakay. Hindi nyo alam kung anong mapanganib na armas ang pwedeng dala nila sa oras na lapitan nila kayo. Palagi rin naman ako may balisong sa bag ko. Hindi pa rin po sapat yun para masabi niyong ligtas ang buhay niyo, Mama. O ano bang gusto mong gawin ko, anak? Hindi po ba kayo pwedeng humanap na lang ng ibang trabaho? O kaya mag-focus na lang kayo sa maliit yung negosyo na manukan para hindi na po nalalagay sa panganib ang buhay niyo. At para wala na po kayong natatanggap ng mga death threat. Ay, Kyla, matagal ko naman nang ipinaliwanag sa iyong tungkol sa trabaho ko, di ba? Hindi ko ginagawa to ng dahil lang sa pera. Ito yung nasimula namin ng papa mo.
Magkasintahan pa lang kami, palagi na naming pinaglalaban at ipinagtatanggol ang karapatang pangtao. At ito yung tungkulin na hindi ko pwedeng basta nalang talikuran at kalimutan. Kahit po ang buhay niyong malagay sa panganib? Oo, kasi kung hindi ko gagawin to, sino na lang ang magiging boses ng mga taong gustong magbagong buhay pero pinagkakaitan ng pag-asa? Sino ang magtatanggol sa mga inosenteng tao na nakulong at nakapila sa parusang kamatayan? Pero 'di ba, hindi naman po lahat ng nakakulong sa bilangguan inosente. Yung iba po sa kanila, may kasalanan talagang nagawa sa batas. Kahit sinong tao pa ang makasalanan, lahat sila may karapatan na magbagong buhay. At yun ang karapatan na hindi ako mapapagod na ipaglaban sa maraming tao. Kaya wag mo kong masyadong alalahanin, Kayla. Kaya kong sarili ko. Ay, sige po, Mama. Basta mag-iingat po kayo palagi ha, lalo na sa mga taong kinakalaban ninyo. Papa Dudut, bukod sa pagsusulat sa dyaryo ay may maliit din po akong negosyo na manukan sa lugar namin. Nasimulan namin yon noong nabubuhay pa ang asawa kong si Martin at sa awa ng Diyos ay hindi naman yon nalugi at medyo napalago ko pa kahit napapaano. Kaya naman napag-aaral ko noon sa magandang university ang anak kong si Kayla. Nakasanayan ko na rin makatanggap noon ng mga death threat lalo na kapag lumalabas sa headline ng dyaryo ang sinusulat kong news article. Madalas kasi ay may kasamang patama at masasamang salita ang sinusulat ko laban sa mga matataas na opisyal ng gobyerno. Miyembro rin kasi ako ng samahan na ipinaglalaban ng karapatang pantao. At isa sa mga pinakaaktibo pagdating sa pag-araling lalo na kapag may bilanggo na naman na nasintensyahan ng parusang kamatayan. Naniniwala kasi ako, Papa Dudut, na lahat ng tao ay kayang magbago. Lahat tayo ay may karapatan na magbagong buhay. Kaya hindi yon dapat na ipinagdadamot sa kanino man. Pero nang dahil nga sa parusang kamatayan na yon ay nagiging maikli ang buhay ng tao. At yung mga minsang nagkasala na gustong maituwid ang kanilang landas ay hindi na nabibigyan pa ng chance na magkaroon sana ng maayos at bagong buhay. Papa Dudut, walang sino man sa atin ang may karapatan na kumitil ng buhay ng isang tao. Makapangyarihan man siya o mataas ang tungkulin dito sa ating bansa. Tanging poong may kapal lamang ang pwedeng magparusa sa mga taong makasalanan, Papa Dudut. Naabutan pa kita dito sa kantin. Pasabay akong kumain. Sige lang, Kim. Kakasimula ko lang din naman kumain. Akala ko talaga mag-isa na akong kakain dito sa kantin. Kasi ang dami ko pang inedit dun sa article na sinulat ko. Hindi mo kasi tinapos kagad eh. Natambakan din kasi ako ng trabaho. Uy, pero napansin ko na parang good mood si Boss Mel kanina sa meeting ah. Oo nga eh, napansin ko rin yun. Hindi nakakunot yung noo niya tapos hindi rin nagtataas ng boses. At minsan lang mangyari yun sa mga meeting natin. Sabi nga ng ibang kaopisina natin, pinaglihi yata ang mukha niya sa sama ng loob. Kaya palagi siyang parang galit kapag nagpapa-meeting. Pero kanina ha, ang liwanag ng mukha niya. Piling ko dahil yun sa sinulat mo na nasa headline ng dyaryo natin nung nakaraang linggo. Pinag-usapan kasi talaga yun, tsaka naging mabenta ang dyaryo ng araw na yun. Mabuti talaga at nagawa mong ma-interview yung pamilya ng huling preso na nabigyan ng death penalty. Oo, alam mo naman kung gaano ako kasipag pagdating sa pangungumbinsi sa mga tao na gusto kong makausap. Kaya nga bilib ako sa'yo. Sinubukan ko rin kasi silang puntahan at kausapin pero ang sabi nila, ayaw nila magpa-interview kasi nga malaking tao yung nagsampa ng kaso sa kanila. Kaya hindi ko rin sila tinigilang kumbinsihin na magpa-interview sa akin. Lalo na si Mrs. Eloisa, yung asawa ng preso na si Mario. Kasi alam ko na kailangan na marinig ng ibang tao ang boses nila. Kailangan na malaman ng ibang tao na gusto na magbagong buhay ng asawa niya. Eh di ba may kasalanan naman talaga sa batas yung asawa ni Mrs. Eloisa? Oo, pero hindi naman sinasadya ni Mario na mapatay yung hino-hold up niya ng gabi na yun. May sakit lang ang anak nila at kailangan nila ng pera.
Isa pa, nalaman ko na drug addict at may kasong child abuse pala yung napatay ni Mario na si Kenneth. Na-dismiss lang kagad ang kaso nun ni Kenneth kasi marami silang pera. Kita mo yung pagkakaiba nilang dalawa? Masyadong mabigat yung parusang kamatayan para kay Mario at hindi yun makatao, Kim. Sa bagay, sabi mo nga lahat ng tao dapat binibigyan ng pagkakataon na makapagbagong buhay. Kasi lahat ng tao kayang magbago kung gugustuhin nila. At walang sino man sa atin ang may karapatan na tanggalan sila ng pagkakataon na magawa ang bagay na yon. Pero sa totoo lang, Myra, medyo nakakatakot yung ginagawa mo. Bakit? Wala naman akong kasinungalingan na nilalagay dun sa mga sinusulat kong article Lahat ng sinulat ko doon, lalo na yung tungkol sa kaso ni Mario, totoong sinabi ni Mrs. Eloisa at ng iba pang mga kamag-anak niya. Pero may mga salita ka kasing binitawan doon na medyo mabigat. Lalo na't malaking tao nga ang naging kalaban ng pamilya ni na Mrs. Eloisa. Hindi naman hinarang ni na Boss Mel yung article ko na yon. Kaya sa tingin ko, walang problema sa sinulat ko. Sa bagay, natuwa pa nga sila Pero napansin ko na palaging malaking tao nagiging topic ng article mo. Hindi ka ba talaga natatakot sa ginagawa mo? Matatakot lang ako kapag hindi totoo yung mga sinusulat ko sa article ko. Kasi alam ko na pwede nila akong idemanda kapag nag-imbento ako ng kwento. Pero dahil lahat ng yun totoo, walang dahilan para matakot ako. Maraming tao sa media ngayon ang pinag-iinitan at ginagawa ng masama. Kaya konting relax lang sana pagdating sa trabaho natin. Huwag mo masyadong seryosohin at dibdibin para hindi ka mapahamak. Hay naku, Kim. Basta ipaglalaban ko ang alam kong tama pagdating sa karapatang pangtao. Papadudot, hindi lang ang anak kong si Kyla ang nag-worry sa ginagawa ko sa trabaho ko. Kung hindi pati na rin ang mga kaibigan, kamag-anak at iba ko pang mga katrabaho. Masyado ko na raw kasing dinidibdib ang trabaho ko na pwede raw ikapahamak ng buhay ko. Kaya lang kasi ayoko talaga yung ginagawa ng matataas na opisyal noon patungkol sa death penalty. Ayoko nang tinatanggalan nila ng karapatan na magbagong buhay ang mga taong minsang naligaw ng landas. Nandun ako sa nagkamali talaga sila o nakagawa ng kasalanan. Pero tao pa rin ba ang dapat na magpataw ng parusang kamatayan sa kanila? Tao pa rin ba ang dapat na kumitil sa buhay ng isang tao rin? Hindi na tama yon para sa akin, Papa Dudut. Hindi natin dapat na ipinagkakait sa iba ang karapatan at pag-asa na pwede pa silang magbagong buhay. Kagaya na nga lamang noong isinulat ko ang news article tungkol sa isang presong nabigyan ng death penalty na si Mario. Yun ang kanyang unang kaso ng pang-hold up at pagpatay. Anak ng isang politiko ang napatay niya na isa rin namang drug addict at may kaso pa ng child abuse na na-dismiss kaagad dahil sa malaking pera na meron sila. Bakit ang drug addict na rapist pero mayaman ay nabibigyan ng pagkakataon na magbagong buhay? Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na! Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Papadudot, hindi naman talaga ako takot na mapahamak o mapatay basta alam ko na tama ang ipinaglalaban ko. Kung may kinakatakutan man ako ng panahon na yon ay ang mapahamak ang nag-iisa at pinakamamahal kong anak na si Kyla. Kaya naman palagi ko rin siyang pinapaalalahanan na mag-ingat kapag hindi niya ako kasama. Marami pa akong naisulat na mabibigat na article noon, Papa Dudut. Ilang death threats na rin ang natanggap ko. Hanggang sa mangyari na nga ang kinakatakutan ng mga taong malalapit sa buhay ko. Nakasakay ako noon sa taxi at ipit kami sa traffic. Nang may isang lalaki na may sombrero at may panyong nakatakip sa kalahati ng kanyang mukha ang lumapit sa may tapat ng bintana ng upuan ko. At nagpaputok ng dalawa mula sa baril na hawak niya. Yon ang huli kong natatandaan bago ako nagising na nasa loob na ako ng isang kwarto sa ospital. Tumama sa may balikat ko at napli sa lieg ang bala ng baril na pinaputok sa akin ng taong hindi ko na nakilala, Papa Dudut.
Mama, mabuti po at nagising na kayo. Oh, bakit ka umiiyak? Mama naman eh. Alam niyo naman po kung bakit. Buhay pa naman ako, kaya walang dahilan para umiyak ka dyan. Buong gabi po kasi kayong walang malay. Akala ko po talaga hindi na kayo magigising kahit pa sinabi ng doktor na stable na ang lagay ninyo. Bago lang yata kasi yung tao na nabayaran para barilin ako, kaya ayun, hindi ako masyadong napuruhan. Mama naman, ginagawa pang birong nangyari. Ano pong hindi napuruhan nandito kayo ngayon sa ospital? Pinapagaan ko lang naman ang loob mo, anak. Kasi alam ko na sobra kang nag-aalala sa akin. Kita mo nga yung mga mata mo, oh. Sobra nang namumugto sa kaiiyak mo. Kasi natakot po talaga ako nang may tumawag sa bahay at sabihin na nandito kayo sa ospital. Doon pa lang po, alam ko nang may nangyaring hindi maganda sa inyo. Tapos, hindi kaagad ako pinapasok ng doktor nung ginagamot nila kayo. Nakita ko na duguan kayo at pikit ang mga mata ninyo. Mama, akala ko po talaga. Akala ko po mawawala na kayo sa akin. Naku, ayan. Umiiyak ka na naman, anak. Naiiyak na rin tuloy ako dito. Aray ko. Mama, bakit po? Bigla kasing kumirot itong sugat ko. Yayakapin sana kita eh. Huwag na po muna kayo masyadong kumilos. Hahawakan ko na lang po tong kamay ninyo. Ay, mabuti pa nga dahil bumibigat talaga ang dibdib ko kapag nakikita kitang umiiyak ng ganyan. Sorry po, Mama. Alam ko po na ayaw niyo talagang nakikita na umiiyak ako. Kaya ang sabi ko sa sarili ko, hindi na ako iiyak kapag pumasok ako dito sa kwarto niyo. Kaya lang, hindi ko po talaga mapigilan ang mga luha ko. Kasi sobrang natakot po ako na mawala kayo sa akin. Sa totoo lang, natakot din naman ako eh. Natakot ako na mamatay dahil ayokong maramdaman mo na nag-iisa ka na lang sa mundo. Kayo na lang po kasi ang meron ako, Mama. Lumaki ako nang wala na si Papa sa tabi ko at nakasanayan ko na po yun. Pero hindi ko alam kung magagawa ko pa yun kapag kayo naman po ang nawala sa akin. Mama, pwede po bang mag-iba na lang kayo ng trabaho? Anak, hindi pwede. Bakit po? Kasi naniniwala ako na kaya ako naligtas ngayon para maipagpatuloy ko pa lalo ang trabaho kong ito. Hindi pwedeng mabawasan ang mga taong kagaya ko na nagtatrabaho at nagtatanggol sa maliliit na tao. Kailangan pa nila ako sa trabahong to, anak. Pero kailangan ko rin po kayo, Mama. Ayoko na po kasi talaga kayong mapahamak. Hindi na mangyayari ulit to. Pangako ko yan sa'yo. Dodoblihin ko yung agimat na palagi kong dala para maprotektahan ako. Mama naman eh. Ginagawa na namang biro ang lahat. Para lang tumigil ka na sa pag-iyak mo. Sige ka, papangit ka sa ginagawa mo na yan. Mama, hindi na po magbabago ang itsura ko. Kamukha ko po talaga si Papa. Mukhang hindi ko na po talaga mababago ang isip niyo. Pero sana po, Mama, mas ingatan niyo po ang sarili ninyo ngayon. Kasi hindi ko po talaga kakayanin kapag may nangyari pa ulit na masama sa inyo. Papadudot, handa na rin talaga akong mamatay noon nang pinaglalaban ang paniniwala at prinsipyo ko. Pero alam ko na hindi pa handa si Kyla na maiwang nag-iisa sa buhay. Wala naman kasi kami halos sa malapit na kamag-anak sa lugar na tinitirhan namin. Kaya sa kanya talaga ako mas nagwo-worry sa oras na may masamang mangyari sa akin noon. Ganon pa man ay hindi rin ako umalis sa trabaho ko sa kabila ng makailang ulit na pakiusap sa akin ni Kyla. Kahit pa totoong nalagay na sa bingit ng kamatayan ng buhay ko, hindi po yun sapat na dahilan para bitawan ko ang trabaho ko.
Isa pa ay naniniwala talaga ako noon na kaya hindi kaagad ako kinuha ng Diyos. Nang mga panahon na yon ay para ipagpatuloy ko ang tungkulin ko bilang totoong alagad ng media. Hindi ako nagpapakabayani, sadyang alam ko lang na may mga tao na kailangan ng isang kagaya ko na matapang at handang isugal ang buhay ko para maging boses nila, Papa Dudut. Mama, dahan-dahan lang po sa paglalakad. Kumapit lang po kayo sa braso ko. Oo, Kyla. Pero kaya ko namang maglakad. Hindi mo na ako kailangang alalayan pa. Baka lang po kasi ma-out of balance na naman kayo, kagaya nung nasa ospital tayo. Muntik na kayong matumba kanina. Mabuti na lang po at nahawakan kayo ng isang nurse bago pa kayo sumubsob sa sahig. May nakakalat kasing basahan dun sa sahig kaya muntik na akong madulas eh. Pinagalitan ko nga yung isang nurse na naglagay nun kasi yun pa yata yung makakadisgrasya sa akin eh. Natakot nga po yung nurse nung sigawan ninyo siya kanina eh. Kasi naman, kababaing tao, ang burara sa gamit sa loob ng ospital. Alam na niyang maglalakad ako, doon pa talaga nilagay sa gitna ng daan yung basahan. Ayan na naman po kayo, Mama. Umiinit na naman po ang ulo ninyo. Eto po, aalalayan ko na kayong makaupo dito sa sofa. Dahan-dahan lang po. Yan. Ay, salamat anak ha. Grabe, ang liit lang nitong bahay natin pero parang napagod ako bigla sa paglalakad. Kasi nga po, masakit pa ang katawan nyo, lalo na yung sugat ninyo. Oh, Tao ang aga naman ang bisita natin na kumakatok sa pinto. Kyla? Parang boses po yun ni Ninang Kim, Mama. Puntahan ko lang po siya. Sabi na kayo po yan, Ninang Kim eh. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Mabuti pala at dito na ako dumiretso sa bahay niyo at hindi na sa ospital. Wala na rin pala akong aabutan doon kung sakali. Maaga rin po kasi kami talagang umalis doon ni Mama. Pasok po kayo. Salamat. Mama, magtitimpla lang po ako ng kape para sa inyo ni Ninang Kim. Maiwan ko po muna kayo dito sa sala ha. Salamat anak ha. Oh, Myra! Nakakatuwa naman at mukhang malakas ka na ulit. Ganun talaga kapag may agimat na palaging dala. Yun pa rin ba yung agimat na binigay sa atin nung matandang na interview natin? Tungkol sa pagkamatay ng anak niya? Oo, yun nga. Naku, sayang at naitapong ko na yung sa akin. Ilang taon na rin kasi ang nakalipas mula nung makuha natin yun. Effective pala talaga. Pero matanong ko lang, may lead na raw ba ang mga pulis sa kung sinong nag-utos na barilin ka? Kagaya ng inaasahan ko, wala pa rin. Hindi nga rin ako umaasa na mahuhuli pa yung mastermind dito eh. O kahit man lang yung lalaki nagtangkang tumapos sa buhay ko. Sa dinami-rami ng masasamang nangyayari dito sa bansa natin, uunahin pa ba naman ang mga pulis yung sa akin? Sino ba naman ako, 'di ba? Isang hamak na taga-media lang naman ako. Pero hindi ka ba natatakot na baka balikan ka pa rin ng taong yun? Natatakot, syempre. Pero ano magagawa ko kung nakatakda na talaga akong mamatay? Mapipigilan ba natin yon? O at least, mawala man ako sa mundong ito, sigurado naman ako na marami akong natulungan at naipaglaban ng mga tao. Grabe, iba talaga yung prinsipyo at katapangan mo, Myra. Ano ka ba? Pare-pareho lang naman tayong taga-media na matatapang. Pero Kim, may pabor sana akong hihilingin sa'yo. Ano yun? Nag-aalala kasi ako sa anak kong si Kyla. Siya talagang mas iniisip ko sa tuwing malalagay sa panganib ang buhay ko. Kaya kung hindi man ako palaring makaligtas ulit sa susunod na may magtangka sa buhay ko, ikaw na sanang bahala sa anak ko ha. Huwag mo sana siyang pababayaan. Papadudot mula na mangyari ang pagkakaligtas ko sa nagtangka ng masama sa buhay ko ay unti-unti ko nang na-realize noon
na hindi na talaga biro ang pinasok kong trabaho at ang pakikipaglaban ko sa paniniwala ko. Naging sunod-sunuran din noon sa balita naging sunod-sunod din noon ng balita ang tungkol sa mga journalist na pinapatay dito sa lugar namin o kahit sa iba pang mga bayan. May mga nakakaligtas na kagaya ko pero karamihan ay talagang nasasawi ang buhay. Pakiramdam ko tuloy noon ay palaging may nakaabang sa akin sa labas ng bahay namin o kaya ay may nagmamatsyag sa akin sa labas ng opisina. Hindi ko alam kung napaparanoid lamang ako pero palagi kong nararamdaman noon na hindi na talaga ligtas ang buhay ko. Kaya naman bago pa man may masamang mangyari sa akin noon ay pinagplanuhan ko na mga bagay o tao na maiiwan ko kung sakali man na mamatay ako, Papa Dudut. Kasama na nga sa mga plano ko noon ay yung nag-iisang anak ko na si Kayla. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sa totoo lang, Papa Dudut, ay hindi naman talaga ako naniniwala sa mga agi-agimat na yan. Hindi rin totoo yung sinasabi ko na palagi kong dala yung agimat o kwintas na bato na ibinigay sa amin ni Kim noong isang matanda. Hindi ko na nga rin alam kung saan ko naitago yon sa loob ng bahay namin ng mga oras na yon. Ginagamit ko lang na biro ang agimat na yon para maipakita ko sa ibang tao na naniniwala ko na hindi kaagad ako mamamatay. Pero doble ingat na rin talaga ako noon, lalo na sa mga taong kinakausap ko. Nagsusulat pa rin po ako ng patungkol sa mga matataas na taong nananamantala ng mahihina o mahihirap. Patuloy pa rin po ako sa pakikipaglaban sa karapatang pangtao. Kasi kung hindi ko gagawin yon, para saan pa na nadugtungan ng buhay ko? Palagi rin akong alerto sa paligid ko at sa mga taong nakapaligid sa akin. Handa ako na muling ipaglaban ang buhay ko. At hindi ko alam noon na hindi lang ako ang pwedeng mapahamak nang dahil sa masasamang tao sa paligid, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Kayla? Anong oras na pero hanggang ngayon wala pa rin siya dito sa bahay. Ay, si Kayla na siguro yung kumakatok sa pinto. Hi, Myra! Oh, ikaw pala yan, Kim. Alika, tuloy ka. Salamat. Kasi hindi ka pumunta sa bahay kanina para sa birthday party ng anak ko. Hinintay pa naman kita, kaya pinuntahan na kita. Pasensya na ha, nawala rin sa isip ko eh. Okay lang. Ito may dala akong minudo tsaka pansit para sa inyo ni Kayla. Salamat. Dito ko na lang muna ilalagay sa maliit na lamesa ha. Bakit parang balisa ka? Ha? Hindi naman. Hindi raw, pero hindi na maipintay ang mukha mo. Panay pa ang tingin mo sarilong suot mo. Ano ba nangyari? Si Kayla kasi wala pa rin dito sa bahay hanggang ngayon. Ha? Wala pa siya rito? Akala ko maaga lang siyang natulog kaya mag-isa ka lang rito sa sala niyo. Ayun na nga pasado 8:30 na pero hindi pa rin siya nakakauwi. Baka naman nasa school pa yon at may tinatapos pa na klase. Alam ko ang oras ng klase ni Kayla. Hanggang 6:00 lang ng gabi ang pinaka-late na tapos ng klase niya. Baka may ginagawa silang school project kasama ng ibang kaklase niya. Kahit anong school project pa yon, hindi siya magpapaabot ng ganito kalalim na gabi sa labas ng bahay. At kung mangyari man yon, gagawain ng paraan para makatawag sa telepono namin dito. Hindi pa naman masyadong malalim ang gabi, Myra. Huwag ka na masyadong mag-alala. Baka pauwi na rin ang anak mo. Ewan ko ba, Kim? Iba kasi yung kabang nararamdaman ko ngayon. Ayoko mag-isip ng masama pero natatakot talaga ako Huwag ka masyadong magpadala sa mga naiisip mo. Makakauwi ng maayos ang anak mo kaya relax ka lang dyan. Nagri-ring na ang telepono nyo. Sigurado ko na si Kayla na yung tumatawag. Ay sige, sandali lang ha, sasagutin ko.
Hello, Kyla? Hello, ma'am. Good evening po. Si Mrs. Myra po bang kausap ko ngayon? Oo, ako nga ito. Bakit? Sino to? Mrs., si Sargento Cervantes po to dito sa police station. Napatawag po ako tungkol sa anak nyo na si Kyla. Nakuha ko pong impormasyon nyo sa ID na nasa loob ng bag ng anak nyo. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Mrs., mabuti pa po siguro kung pumunta na lang kayo sa address ng morgue na ibibigay ko sa inyo. Morgue? Bakit siya nandun? Nasa school lang yung anak ko ha. Baka nagkakamali lang kayo ng tinatawagan. Mrs., pumunta na lang po kayo sa address na ibibigay ko sa inyo para magkaliwanagan po tayo. Hindi! Sabihin mo kung ano nangyari sa anak ko! Nasaan ba siya? Ipakausap mo siya sa akin! Gusto ko makausap yung anak ko! Nasaan si Kyla? Ay, wag po sana kayong mabibigla. Pero wala na po ang anak niyo, Mrs. Nakita po siya na wala ng buhay sa isang bakanteng lote. Kaagad na nanghina ang buong katawan ko nang marinig ko ang sinabi ng boses ng lalaki sa kabilang linya sa telepono, Papa Dudut. Pinilit kong hindi maniwala sa sinasabi niya dahil alam ko na malaki ang posibilidad na nagkakamali lamang sila. Sigurado ako na hindi ang anak kong si Kyla ang tinutukoy nila na nakitang katawan sa bakanteng lote at sigurado ako na buhay pa ang anak ko. Mabuti na lamang, Papa Dudut, kasama ko noon sa bahay si Kim dahil baka tuluyan na akong nawala ng malay sa kakaiyak kung mag-isa lamang ako. Hindi naman siya nagdalawang isip na samahan ako sa address na ibinigay sa akin ng kausap kong pulis sa telepono. Sa isang morgue yon na hindi kalayuan mula sa amin. Nang makarating kami doon at makapasok sa loob ay mas dumoble ang panginginig ng katawan ko nang makita ko ang katawan na natatakpan ng puting tela at medyo maduming kumot, Papa Dudut. Sa sukat pa lamang ng katawan na yon ay hindi na ako pwedeng magkamali. Pero nananalangin pa rin ako noon na sana'y hindi talaga si Kyla ang nagmamay-ari ng katawan na yon. Hanggang sa halos panawa na ako ng ulirat na pilit kong pinigilan nang tanggalin na ang kumot at tuluyang bumungad sa akin ang mukha ng pinakamamahal kong anak. Awang-awa ko sa sinapit at itsura ng anak ko, Papa Dudut. Duguan ang ulo niya na para bang ilang beses na pinukpok. Bugbog din ang mukha niya, punit ang blusa niya at may ilang saksak sa tagiliran at wala na siyang suot na pang-ibaba. Grabe yon, Papa Dudut. Para bang nararamdaman ko ang hirap na pinagdaanan niya noon bago siya binawian ng buhay, bago siya patayin ng demonyong nagsamantala sa kanya. Sinabi sa akin ng pulis noon na may lead na sila kung sino ang gumawa noon sa anak ko. Isang tricycle driver na bagong laya mula sa kulungan dahil sa nauna niyang kaso na may kinalaman sa droga at pangmumolestya. At sa pangalawang araw ng burol ng anak ko ay tinawagan ako ng pulis para ipalam sa akin na nahuli na nila ang drug addict na namantala at kumitil sa buhay ng anak kong si Kyla, Papa Dudut. Kim, salamat sa pagsama mo ulit sa akin dito sa presinto ha. Wala yun. Siyempre hindi ko naman nahahayaan na mag-isa ka lang dito ngayon. Mabuti na nga lang at napakiusapan ko yung pinsan mo na mag-asikaso muna doon sa burol ni Kyla. Kaya nga eh. Pupunta pa naman daw mamaya sa bahay niyo mga kaklase ni Kyla para makiramay. Sigurado naman ako na maaabutan pa natin ang mga batang yun pagbalik natin sa bahay. Oo, kasi ang alam ko nag-aalala din sila sa'yo. Pero Myra, sigurado ka ba na kaya mo na siyang harapin ngayon? Oo, kaya ko. May ibang araw pa naman na pwede mo makilalang suspect na yun. Hindi na ako maghihintay pa ng ibang araw. Pero pwede naman nating ipagpaliban na lang muna to para kahit paano… Hindi na kailangan, Kim. Kakayanin ko to. O sige. Basta nandito lang ako sa likod mo.
Mrs., nandito na po ang suspect. Siya po ang gumawa ng krimen sa anak niyo. Hayop ka! Hayop ka na natin yan! Ano kasalanan ng anak ko sa'yo, ha? Ha? Bakit mo ginawa yun sa kanya? Tama na yun! Pasensya na po, ma'am. Pasensya? Pasensya kasi pinagsamantalahan at pinatay mo ang anak ko! Alam mo ba kung ilang taon pa lang siya? 17! 17 years old pa lang anak ko, pero binaboy at pinatay mo siya! Pinatay mo ang anak ko! Hayop ka! Ma'am, pasensya na po talaga. Pero wala po ako sa sarili ko nung gawin ko ang bagay na yun. Wala sa sarili, pero ilang beses mong sinaksak ang anak ko! Hindi ka ba na kontento? Pinukpok mo pa ng bato ang ulo niya! Tao ka ba talaga, ha? O demonyo ka na sumabi sa katawan na yan! Ma'am, pasensya na po talaga. Pinagsisisihan ko na po ang nagawa ko sa anak niyo. Patawarin niyo po sana ako. Kapag ba pinatawad kita ngayon, mabubuhay pa ang anak ko! Ha? May babalik mo pa ba ang buhay ng anak ko? Ha? Sabihin mo sa akin! Sabihin mo sa akin, demonyo ka! Kayla! Alam ko mahirap pero kailangan mo kalmahin ang sarili mo. Kaya ko ang sarili ko! At ikaw walang yaka! Alam mo ba kung anong trabaho ko, ha? Manunulat ako sa dyaryo! At isinusulat ko ang lahat ng tungkol sa inyong mga kriminal kayo! Pinagtatanggol ko kayo! Ipinaglalaban ko ang karapatan ninyo para makapagbagong buhay! Handa kong ialay ang buhay ko para sa inyo! Tapos ito lang igaganti niyo sa akin! Ha? Bakit? Bakit hindi na lang ako? Bakit kailangan ako pa? Bakit? Matapad po talaga, ma'am. Patawarin niyo po ako. Hindi! Hindi kita mapapatawad kahit kailan! Ang dapat sa'yo, mamatay! Dapat mamatay ka na! Dapat mamatay lahat kayo mga kriminal dito sa mundo! Mamatay na kayo lahat! Mamatay na kayo! Mamatay na kayo! Mamatay na kayo! Papadudot, muli ko pang nasampal ang lalaking nagsamantala at pumaslang sa anak kong si Kayla. Nasundan pa yon ng pagsabunot ko sa kanya bago ako tuluyang hinila ni Kim at ng isa pang pulis. At sa pagbitaw ng mga kamay nila sa dalawang braso ko ay tuluyan na akong napaluhod, Papadudot. Niyakap ko ang sarili ko habang walang tigil sa pagmumura, pag-iyak at pagtatanong. Bakit? Bakit kailangang maranasan yun ni Kayla at bakit si Kayla pa ang kailangan na mawala sa akin? Bakit ang anak ko pa? Sobrang sakit, Papadudot, lalo na sa part na nalaman ko na nakulong na pala ang lalaking yon noong una pa lamang at nabigyan ng pagkakataon na makalaya at makapagbagong buhay. Ang ibig sabihin, kasama siya sa mga taong pinaglaban ko. Yung mga taong nagkamali at naligaw ng landas pero dapat na bigyan ng pagkakataon na magbagong buhay. Kasama siya sa mga taong pinaniwalaan ko noon na kayang magbago pero sinayang niya lamang ang effort ko ng pakikipaglaban para sa kanila. Sinayang niya ang chance na ibinigay ko sa kanya at ng mga opisyal at ng iba pang mga tao para makapagbagong buhay siya. Bumalik siya sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot at pananakit ng mga tao. At siguro kung hindi siya nakalaya noong una ay baka buhay pa ang anak kong si Kayla hanggang sa ngayon. Sa totoo lang, Papadudot, alam kong malaking kasalanan sa Diyos pero gustong gusto ko talaga siyang patayin ng mga oras na yon. Gusto kong iparana sa kanya ang hirap na dinanas ng anak kong si Kayla sa mga kamay niya. Pero syempre wala naman akong kapangyarihan at lakas ng loob na gawin yon. Kaya wala akong nagawa kung hindi ang ipaubaya sa batas ang nangyari kay Kayla.
2 linggo po ang nakalipas mula nang mailibing si Kyla at bago pa man magsimula ang paglilitis sa kaso na para sa kanya ay nabalitaan ko na lamang na nagtangkang tumakas ang sospek sa pagpatay sa anak ko kasama ang ilan sa mga nasa preso. Napatay po sa engkwentro ng pagtakas at pakikipag-agawa ng baril ang mga preso na yon kasama na ang pumatay kay Kyla Papadudut. Gusto ko talaga siyang makita na naghihirap sa loob ng bilangguan pero aaminin ko na natuwa na rin po ako nang malaman ko ang nangyari sa kanya dahil ang isang kagaya niya ay hindi na dapat pang pinatatagal ang buhay sa mundong ito. Siguro nga Papadudut lahat tayo ay pwedeng magbago pero hindi lahat ng masasamang tao ay pinapahalagahan ng chance na ibinibigay sa kanila para magbagong buhay. Naniniwala kasi talaga ako noon na wala tayong karapatan na ilagay ang hatol na kamatayan sa ating mga kamay. Pero ano bang karapatan ng mga drug addict na pumatay? Wala rin naman, hindi ba? Kaya hindi nyo siguro ako masisisi kung naising ko man na sana ay mawala na sa mundong ito ang lahat ng mga taong gumagamit o nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. At mawala na sana ang mga taong patuloy na gumagawa ng krimen, karahasan at kasamaan. Mula noon ay hindi na ako bumalik pa sa pagsusulat sa dyaryo. Pinanghinaan ako ng loob at nawala na ako ng gana na magsulat. Muntik na ring mawala ng direksyon ng buhay ko at mabuti na lamang at nandyan palagi ang kaibigan kong si Kim para damayan ako sa mga oras na gusto ko nang sumunod kay Kyla at kay Martin. Mahigit 25 taon na po ang nakakalipas mula na mangyari ang lahat ng ito, Papadudut. At sa tuwing makakapanood ako sa balita na tungkol sa mga kriminal na natatagpo ang patay ay hindi ko po mapigilan ang sarili ko na matuwa. Dahil naniniwala ako na kailangan na silang ubusin sa mundong ito. Siguro po ay maraming kabarangay natin ang hindi natutuwa sa mga salitang binibitawan ko ngayon dito sa sulat ko. Pero sa isang kagaya ko na minsang naging boses at tagapagtanggol ng mga kriminal na nawala ng anak ng dahil din sa mga kriminal, ay hindi niyo naman po siguro ako masisisi kung maghinanakit man ako sa mga kagaya nila. Dahil hindi ako magdurusa ng ganito katagal kung hindi dahil sa mga taong gumawa ng krimen sa mundong ito. At dito ko na rin po tinatapos ang inyong forever kapuso at kabarangay, Myra. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1 Forever. Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila mas matamis daw ang pag-ibig sa ikalawang pagkakataon. Pero bago mangyari yon ay nauna na itong naging mapait at matabang para sa dalawang taong nagmamahala noon. Ganito ang eksaktong karanasan ng ating letter sender for today na si Christine nang sa unang beses ay naranasan niyang magmahal at mahalin din pabalik. Subalit dala ng mga pagkakataong hindi kontrolado. Siya rin mismo ang dahilan kung bakit nasaktan niya ng todo ang taong mahal niya. Ngunit paano lamang kung bigyan siya ng pagkakataon na itama ang mga mali niya sa nakaraan at sa dulo ng daan na kanyang nilalakbay ay muli niyang matanaw ang unang lalaking nagmahal sa kanya ng tapat. Nakahanda kaya siya para sa bagong simula ng kanilang pag-iibigan? Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papadudut,
Hello po, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Christine at avid listener na po talaga ako ng Barangay Love Stories. Katulad ng karamihan ay minsan na rin po akong nangarap na maitampok sa inyong programa ang storya ng pag-iibigan namin ng lalaking nakilala ko at bumuo sa buhay ko. Walang iba kundi si Ronel Papadudut. Pero sa kwento ko pong ito ay pangungunahan ko na po kayo na baka maraming mainis at magalit sa akin ng mga kabarangay natin. Dahil sino ba naman ang matutuwa kung ikaw na minsang nangarap at pinagkalooban ng lalaking tapat sa relasyon, pero ikaw mismo ang nagloko at pinagpalit siya sa ibang tao, hindi ba? Opo, nagawa ko po noong iwan si Ronel para makisama sa iba, pero tinuruan na po ako ng tadhana ng isang importanteng aral sa buhay na magpahanggang sa ngayon ay may malaking impact pa rin sa akin. Siya ring pangunahing dahilan kung bakit po ako sumulat sa programa ninyo. At sana kahit papaano ay kagiliwan at kapulutan po ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig ang kwento ng pagkakaroon ng bagong simula ng relasyon namin ni Ronel Papadudut. Mag-uumpisa po ang lahat noong nag-OJT pa ako sa munisipyo sa isang bayan sa Bulacan. May kaibigan po ako si Rose Ann na kasamang nag-OJT doon na siya ring dahilan kung bakit kami tuluyang nagkakilala ni Ronel. Tricycle driver po si Ronel Papadudut at nang mga panahon na yon ay madalas siyang pumaparada sa tapat ng munisipyo kung saan ako nag-OJT. Pero bago kami nagkaroon ng pagkakataong magkausap via text, ay nauna na pong may nagchat sa akin lalaki na nagngangalang Robert at sinabi niya na may kaibigan daw po siyang gustong hingi ng cellphone number ko para makausap ako. Nang tanungin ko kung anong pangalan ng kaibigan niya ay sinabi po niyang si Ronel. Kaya sinubukan ko itong hanapin sa Facebook kaso wala naman po akong nakitang account niya. Bagaman sinabi na ni Robert na wala ngang social media si Ronel, ay hindi po ako naniwala, Papadudut. Dahil sa panahon ngayon kahit bata ay may Facebook account na. Doon na nga po ako nagdesisyon na tigilan na ang pakikipag-usap kay Robert at inisip ko na niloloko lang niya ako. Pero pagkalipas ng ilang araw ay nakatanggap po ako ng text message mula sa isang unknown number na nagpakilalang si Ronel. Oh, bakit nakasimangot ka na naman? Saka ano ba kasing meron dyan sa phone mo at kanina mo pa tinititigan? Naku, ikaw din, baka matunaw na lang yan bigla. Haha, nakakatawa. Ito naman masyadong pikon. Sino ba kasing hindi mapipikon? Tignan mo, noong nakarang araw pa ako nakakatanggap ng messages galing dito sa hindi ko naman kilalang number. Ay, pero nagpakilala nga pala siya. Ronel daw ang pangalan niya. Oh, ayos ka lang? Ba't masamid ka? Sandali. May kinalaman ka ba rito, Rose Ann? Ha? Wala. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Kilala kita. Kaya mabuti pa umamin ka na habang nakapagtitimpi pa ako. Grabe, ang wild! Di sige, inaamin ko na. Ako nga nagbigay ng number mo kay Ronel. Huwag ka nang magalit, hindi naman masamang tao yan. Classmate ko yan noon. Ano ka mo? Ibig sabihin magkakilala kayo? Kilala mo rin ba yung Robert na naunang nag-chat sa akin para hingi ng number ko? Ganun na nga. Pinagkamalan mo raw kasi silang manluloko ni Ronel nung chinat ka niya kaya sa akin sila lumapit. Sakto, nalaman din nila na magkaibigan tayo. Kaya ayun. Paano hindi ko mapagkakamalang manluloko yung mga kaibigan mo lalo na yung Ronel? Nung hanapin ko sa Facebook, wala. Imposible yun dahil kahit sanggol, kahit aso at pusa, may Facebook account. Hindi lang talaga hilig ni Ronel na mag-social media. Kaya wala ka talaga makikitang account niya sa Facebook. Ha? May mga ganun pa palang tao? Oo, bakit?
Hindi naman lahat katulad natin na mahilig magbabad sa social media. Lumang tao yung si Ronel pero mabait naman yun. Kaya nga nung hingi nila ni Robert sa akin yung number mo, hindi na ako nagdalawang isip na bigay kagad. Naks! Crush ka yata ni Ronel, Christine! Pwede ba tigilan mo na nga ako? Crush ka dyan. Tinitext lang ako, crush na agad. Ano ka ba? Pinanganak kahapon? Parang hindi mo naman alam galawan ng mga lalaki kapag may nagugustuhan silang babae. Malakas ang paniniwala ko na crush ka ni Ronel. Kaya kung ako sa'yo, imbis na simangutan mo yung mga text niya, replyan mo na lang. Malay mo, ma-develop kayo, di ba? Ma-develop ka dyan. Sa kakala mo ba ganon-ganon ko na lang palalagpasin yung pagbigay mo ng number ko? Naturingan pa naman kitang kaibigan, tapos binubugaw mo ko? Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Mabait nga si Ronel. Saka kung ibang tao yan o kung sino man ang mukhang hindi mapagkakatiwalaan ng muka, palagay mo bibigay ko ba yung number mo? Oo, kasi lukarit ka. Ewan ko sa'yo. Masyado kang praning. Saka baka naman gusto lang makipagkaibigan ng tao. Wala namang masama dun, di ba? Wala nga. Bakit? May sinabi ba ako? Ibig sabihin ba niyan, re-replyan mo na siya? Naku, excited na ako para sa inyo. Kahit kailan lakas talaga ng saltik mo. Basta. Pasasalamatan mo rin ako pagdating ng araw. Papadudot gusto ko po sanang sabunutan si Rose Ann that time dahil binigay niya kung kani-kanino ang number ko. Pero matapos nga po niyang ikwento sa akin kung anong klaseng tao si Ronel, para bang gumaan na rin ang pakiramdam ko. Siguro ganun talaga kapag lalo mong iniiwasan ang isang tao na nakatadhana para sa iyo. Lalo ring gagawa ng paraan ng kapalaran para magkakilala kayo. Matapos ko nga pong ma-realize ang bagay na yon ay hindi na rin po ako nag-atubili na replyan si Ronel sa mga text niya at doon na nga po nagumpisa ang aming pagkakaibigan. Katulad nga po ng sinabi ni Rose Ann ay mabait po si Ronel, Papadudut. At dahil nga may tricycle siya ay palagi po niya akong inaabangan sa labas ng munisipyo para ihatid sa lugar namin. Para nga po akong nagkaroon ng instant service sa katauhan niya. At kahit na nahihiya ako ay siya naman po ang nag-i-insist. Ang sabi niya kung para sa akin ay hindi po abala ang ihatid o sunduin ako. Kumusta naman ang araw mo, Christine? Ayun, ayos naman kahit na nakakapagod. Pero masaya naman kahit papano. Ikaw ba? Kumustang pamamasada? Ayos lang din. Naka-boundary na at may sobra pang kita. Mukhang maganda ang araw ko ngayon. Swerte, ika nga nila. Ang dami kong pasahero simula pa kaninang umaga. Kulang na lang, hindi ako manangalian. Naku, yan naman ang huwag mong gagawin. Mahirap na kayang magka-ulcer sa panahon ngayon dahil lang nalipasan ka ng gutom. Dapat kapag oras ng pagkain, matik, tigil ang ginagawa. Naks! Nag-aalala siya sa akin. Para ka talagang sira. Siyempre, kaibigan kita. Malamang mag-aalala ako sa'yo. Ganyan din naman ako kay Rose Ann kasi kaibigan ko rin siya. Wala nang bago dun. Kaibigan nga lang ba? Ako kasi, hindi lang basta kaibigan ang tingin ko sa'yo, Christine. Anong ibig mong sabihin? Gusto kita ng higit pa sa isang kaibigan. Alam ko masyadong mabilis pero gusto kong patunayan sa'yo ang nararamdaman ko. Simula kasi nung unang beses na nakita kita, hindi ka na nawala sa isip ko. Kaya nga kinulit ko ng kinulit nun si Robert na i-chat ka. Kasi desidido ako makilala ka. At nung akala ko nawalan na ako ng tsansa, bigla namang dininig ng langit ang panalangin ko. Kasi tingnan mo, heto tayo ngayon. Nagkakausap, nagkakakwentuhan. Pero ayoko na hanggang sa pagiging kaibigan lang ang maging papel ko sa buhay mo. Kaya nga gusto kitang ligawan, Christine. Sana pumayag ka. Sa totoo lang, medyo wala pa talaga akong masabi. Pero alam ko naman na sincere ka, Ronel. Saka kahit hindi pa matagal simula na magkakilala tayo. Alam ko, ramdam ko na mabuti kang tao. Hindi ka lang mabait. Responsable ka rin kaya nga komportable talaga akong kasama ka at magaan ang loob kong pagsabihan ka ng mga bagay-bagay.
Kaya, oo, pumapayag akong ligawan mo. Gusto kong subukan natin. Yun! Salamat, Christine! Salamat talaga! Pangako, lalo ako magsisikap para patunayan sa'yo na deserving ako maging boyfriend mo. Kung gusto mo, araw-araw, gabi-gabi kitang iatid sundo para lang makasigurado na ligtas ka nakakapasok at nakakauwi. Gagawin ko nang walang pagdadalawang isip. Pagagandahin ko pa lalo at lalagyan ko ng aircon ng tricycle ko para matuwa ka at maging komportable habang sakay nun. Aircon talaga? Ano ka ba? Natutuwa naman ako at komportable sa tricycle mo. Saka hindi mo rin naman ako kailangang ihatid o sunduin araw-araw. Kaya ko naman ang sarili ko, Ronel. Pero thank you kasi iniisip mo ang kapakanan ko. Aba syempre, sa panahon ngayon, marami ng masasamang loob. Hindi man kita mabantayan ng 24 oras, at least kahit paano, alam kong ligtas ka. Salamat ulit, Christine. Pangako, hindi ka magsisisi na binigyan mo ako ng chance na ligawan ka. Kanina ko pa nagpapasalamat. Malapit na tuloy ako mapatanong kung ano bang pinagpapasalamat mo. Hindi pa naman kita sinasagot. Marami ka pang dapat patunayan, no? Kahit naman paano, dalagang Pilipina pa rin ako. Hindi ako easy to get, baka akala mo. At nakahanda akong gawin ng lahat, makuha ko lang ang matamis mong oo. Pex man, mamatay man. Hoy, wag naman! Biro lang. Uy, nag-aalala talaga siya sa akin. Ayaw akong mamatay. Aba, syempre. Aray. Kung talaga, puro kakalokohan. Pero alam mo ba na matagal na akong patay? Patay ng patay sa'yo. Mabanat mo, ha? Nagtagal po ng 3 buwan ang panliligaw sa akin ni Ronel Papadudut bago ko siya sinagot. Sa simula pa lamang ng relasyon namin bilang magkasintahan ay naging mabuting boyfriend po si Ronel sa akin. Nang matapos naman ang OJT ko sa munisipyo ay nakahanap po ako ng ibang trabaho. At kahit na malayo po yun sa lugar namin, walang mintis pa rin po akong hinahatid sundo ni Ronel Papadudut. Nang mga panahon na yon, alam ko na napakaswerte ko kay Ronel dahil sobra-sobra po yung pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. Ganon din yung dedikasyon niya sa relasyon namin. Kaya nga hindi katakataka na maging sina nanay at ate ay nagustuhan din siya. At napalapit ang loob sa kanya, Papadudut. Tumagal po ng 2 taon at 6 na buwan ang relasyon namin ni Ronel nang bigla akong nawalan ng trabaho, Papadudut. Dahil doon ay nagkaroon po ako ng maraming oras para sa aming dalawa dahilan para masanay po si Ronel na palagi ko siyang ka-text o kausap sa cellphone maghapon. Nang sinuwerteng magkaroon ulit ako ng bagong trabaho ay naging limitado na po ang oras at panahon ko sa kanya, Papadudut. Madalas tuwing tatawag siya ay hindi ko na po yun nasasagot kaagad at kapag text naman ay nakakapag-reply lamang ako kapag off-duty na ako. Yun po yung bagay na hindi maintindihan ni Ronel ng mga panahon na yon na siya ring naging mitya para pag-awayan namin ito. Siyempre pilit ko pong pinapaunawa sa kanya ang sitwasyon pero minsan nakakasawa na pong maging mabait at mag-isang umiintindi. Ronel, pwede ba huwag kang sumigaw? Baka isipin na nanay dun sa sala nag-aaway tayo. Saka ngayon na lang tayo nagkita, ganyan ka pa kasungit sa akin? Ano, may regla ka ba? Nakakainis ha? Huwag mo akong pinipiloso po ng ganyan, Christine. Alam mo kung bakit ako nagkakaganito. Saka ano naman kung malaman ng nanay mo? Mabuti nga yun para alam nila na hindi tayo okay. Isira ulo ka pala talaga eh. Anong palagay mo sa atin mga bata? Na dapat alam ng mga magulang natin ang problema natin kasi hindi natin kayang solusyonan ng tayo lang? Baka nakakalimutan mo. Matatanda na tayo. Saka teka nga, ano bang problema natin? Yun pa rin bang hindi mo maintindihan ang schedule ko at panay ka reklamo na kaya wala na akong oras sa'yo at sa relasyon natin? Oo, yun pa rin. Bakit? Totoo naman, di ba? Simula na magkatrabaho ka ulit, ang hirap mo nang kausapin. Madalas hindi ka pa nagre-reply sa mga text ko. O kaya lagi mo na lang hindi sinasagot ang mga tawag ko. Ano ba naman yun? Mahirap ba mag-reply?
Ilang oras ba ang makakain sa oras mo sa loob ng isang araw pag nag-reply ka sa akin? Aba bakit? Nanay mo ba ako para i-text o tawagan mo mayat maya? Ronel, ikaw nang may sabi, may trabaho ako. Ibig sabihin, may ibang bagay akong inuuna kaysa makipag-text o makipag-usap lang sa'yo. Sa lagay, puro ikaw na lang bang iintindihin ko? Hindi naman yata patas yun. Dahil hindi ako ganyan kaklingi sa'yo kapag may iba kang ginagawa at kapag kailangan mong mamasada. Pero palagi ko pa rin sinisigurado na nabibigyan kita ng oras. Kahit na nagtatrabaho ako, hindi kita nakakalimutan. Pero ako ba, matanong ko lang, kailan yung huling beses na tinanong mo ako kung kamusta na ako? Kung kumain na ako? Dati naman lagi mong pinapaalala sa akin na huwag ako magpalipas ng gutom kasi masama yun. Tapos biglang ganyan? Ano na lang sa tingin mo ang mararamdaman ko? Alam mo ikaw, malapit na talaga akong mapikon sa'yo. Ang linaw-linaw ng sitwasyon, may trabaho nga ako. Kung noon, oo, kahit minu-minuto kaya kong replyan kaagad ang mga text mo at sagutin ang mga tawag mo. Kasi nga, wala naman akong masyadong ginagawa. Pero ngayon na meron na, pakiusap ko lang naman, intindihin mo. Mahirap ba yun? Imbis na inaaway mo ako at sinusumbatan sa mga bagay na hindi ko kayang gawin sa relasyon natin, sinubukan mo bang tanungin ang sarili mo kung masaya pa ba ako? Kung dapat pa ba akong matuwa sa'yo, Ronel? Matuwa sa akin? Anong ibig mo sabihin? Ewan ko, hindi ko alam. Siguro napapagod na ako. Nagsasawa na palagi tayong ganito. Weekend ngayon at dapat nagpapahinga ako dahil pagod na pagod ako sa buong linggong trabaho. Pero nagsabi ka na gusto mong pumunta ngayon sa bahay para makita ako. Pumayag ako kasi nga ang pakiramdam ko ito na lang yung oras na magkakasama tayo. Tapos ganito? Aawayin mo pa ako? Kung ganyan lang din, mabuti pa umuwi ka na lang. Christine naman, huwag mo naman akong paalisin. Kung ayaw mo palang pauwiin kita, pues umayos ka. Panira ka ng araw eh. Imbis na pinapagaan mo ang sitwasyon, nakakadagdag ka pa sa stress ko. Ang taas pa ng boses mo. Panigurado naririnig na tayo ni nanay. At malamang sa malamang pati na rin yung mga tsismosa naming kapitbahay dyan. Buisit naman, Ronel, oh. Di ko na alam kung saan ako lulugar sa'yo. Para sa akin ay hindi maintindihan ni Ronel ang nangyayari sa relasyon namin kung hindi niya susubukan. Nang mga panahon na yon ay hindi na po kami bata para palagi magkaroon ng oras at atensyon sa isa't isa. May kanya-kanya na rin kaming responsibilidad sa buhay na dapat gampanan at kasama na nga doon ay mabawasan yung panahon na ginugugol namin sa aming relasyon. Akala ko, Papa Dudut, magbabago pa yung madalas naming pagtatalo ni Ronel noon pero hindi po yun nangyari. Kaya nga siguro napagod na lang din ako at nagsawa na sa buhay na meron ako na kasama siya. Hindi lang naman sa kanya pwedeng umikot ang mundo ko. May sarili din akong buhay at pangarap. Sa katunayan, may family problem din ako ng mga panahon na yon at sumabay pa talaga siya, Papa Dudut. Siya na lang sana yung tao na inaasahan kong magiging sandalan ko habang pinagdaraanan ng mga pagsubok na yon sa buhay. Pero kabaliktaran naman ang nangyari. Nakadagdag pa sa problema ang mga walang kakwenta-kwentang pag-aaway namin, Papa Dudut. Dahil doon ay dumating po yung punto na nakita ko na lamang ang sarili ko na nagkwento ng mga pinagdaraanan ko sa ibang tao. Partikular na doon sa bagong empleyado na pumasok sa pinagtatrabahuhan ko, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay naging close po kami sa isa't isa. Ang umpisa naming pagkakaibigan ng katrabaho kong yon ay lumalim pa at nagkaroon na nga kami ng mga personal na ugnayan. Alam ko po na kasalanan pero nagkagusto po ako sa kanya at hindi ko napigilan. Nahulog na ng husto ang loob ko sa kanya na tingin ko ay mahal ko na siya ng panahon na yon. Ramdam ko rin na mahal niya ako. Hindi ko na pinalagpas pa ang pagkakataon na maging kaming dalawa. At doon na po ako nagdesisyon na tapusin ang lahat sa amin ni Ronel. Basta ang nasa isip ko lang ng mga oras na yon ay ang makipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Christine, huwag ka naman ganyan. Bakit naman umabot tayo sa ganito?
Hindi ko maintindihan. Pwede ba? Alam kong naiintindihan mo kung bakit. Huwag ka nang magkunwaring tanga, Ronel. Hindi ako nagkukunwaring tanga. Pinagmumukha mo akong tanga. Alam mo yung ugali mong yan talagang ayoko sa'yo eh. Diba sinabi ko na noon na napapagod na ako sa relasyon natin? Kasi habang tumatagal, lalo kang nagiging unfair sa akin eh. Kaya siguro ito na rin yung tamang panahon para maghiwalay na tayo. Anong sinabi mo? Christine naman! Sabihin mo nagbibiro ka lang! Sana nga nagbibiro na lang ako pero hindi, Ronel. Seryoso ako. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo kasi… Kasi meron ka ng iba! Akala mo kasi talaga sa akin tatanga-tanga eh, no? Alam ko na may kinalolokohan ka ng ibang lalaki, Christine. Sino siya? Katrabaho mo siya, no? Huwag ka na magkaila! Ano naman ngayon sa'yo kung katrabaho ko siya? Saka ano bang paki mo? Iiwanan na nga kita, diba? Ayoko na sa'yo. Kasi ang kitid-kitid ng utak mo. Nakakasawa na rin yung ganitong relasyon natin. Palagi na lang away, away, away. Hindi ka pa talaga napapagod? Kasi kung akong tatanungin mo, pagod na ako. Nasaan na ba yung dating Ronel na minahal ko? Bakit parang bigla na lang siyang nawala? Christine, sorry na. Please naman oh. Huwag mo ako iwan. Sorry? Puro ka na lang sorry. Pero hindi ka naman nagbabago. Sana noon mo pa na-realize sa mga bagay na yan. At hindi ngayon kung kailan huli na ang lahat. Yan naman kasing hirap sa atin eh. Palaging nasa dulong pagsisisi. Pero pasensya ka na. Buo na talaga ang desisyon ko. Ayoko nang makisama sa'yo, Ronel. Hindi ko na nakikita ang sarili ko sa tabi mo pagdating ng panahon. Kasi nagbago ka na. Hindi na ikaw yung lalaking minahal ko noon. Pero siguro ako rin, nagbago na. At hindi na rin ako yung Christine na matyagang iintindihin yung mga paulit-ulit at walang katuturan nating pagtatalo. Magalit ka na sa akin kung magagalit ka. Wala na akong pakialam. Ayoko naman patuloy kang lokohin at paasahing mahal pa rin kita katulad ng dati. Kasi sa ngayon, alam mo, malayong malayo doon ang nararamdaman ko. Ganyan mo na lang baka daling itatapon ang lahat ng meron tayo? Ilang taon na rin ang relasyon natin, Christine. Ipagpapalit mo na lang ba talaga ako sa lalaking bago mo lang nakilala? Anong magagawa ko kung siyang nandyan noong mga panahon na wala kang ginawa kundi awayin ako? Sigurado ako na kung ikaw ang nasa kalagayan ko, mas mauuna pang mawala ang pagmamahal mo sa akin at mas mabilis kang mahuhulog sa iba. Hindi ko magagawa yun dahil ikaw lang ang babaeng mahal ko. Hindi na ako naniniwala sa'yo. Dahil kung totoo ang mga sinasabi mo, hindi tayo magkakaganito. Hindi sana darating sa punto na mas gugustuhin ko na lang na makisama sa iba kesa sa'yo. Christine naman, wag mo akong iwan. Magbabago ako pangako. Mas magiging maunawain akong boyfriend. Kung gusto mo, hindi na rin kita masyadong kukulitin na mag-reply sa mga text at sagutin ang mga tawag ko. Lalo na kapag naka-duty ka. Pangako yan. Huwag mo lang ako ipagpalit sa iba. Sana noon mo pa yan ginawa. Sana. Noon ka pa mas naging maunawain at noon mo pa nirespeto ang oras ko sa trabaho at sa ibang bagay. Pero dahil sinabi ko nga na wala na, huli na ang lahat. Pasensya ka na. Tanggapin mo na lang ng maluwag sa dibdib mo na dito na natatapos ang lahat sa atin. Sorry kung sumuko ako. Wala eh. Napagod na lang talaga ako sa'yo. Alam ko na marami ang maiinis sa akin at magagalit dahil sa kagagahan ko, Papa Dudut. Pero anong magagawa ko kung yun naman talaga ang solusyon na naisip ko matapos ngang magsawa at mapagod sa relasyon namin ni Ronel. At bagaman nagmamakaawa ay tinuloy ko pa rin ang pakikipaghiwalay sa taong walang ginawa kundi ang mahalin lamang ako ng todo. Iniwan ko nga po siya at pinagpalit sa iba, Papa Dudut. Binaliwala ko ang lahat ng mabubuting ginawa niya sa akin. Nang pumayag nga akong maging kami ng katrabaho ko. At wala na rin pong nagawa noon si Ronel kundi ang tanggapin ang desisyon ko. Sa loob po ng 1 taon ng relasyon namin ng lalaking pinagpalit ko kay Ronel, masasabi ko na naging masaya ako at naramdaman ko rin naman na minahal niya ako. Subalit meron po siyang isang bagay na hinihingi na hindi ko naman kayang ibigay. Walang iba kung hindi ang pumayag ako na may mangyari sa amin.
Sabihin na nila na lumang tao ako pero mahalaga po sa akin ang pagiging birhen. Kaya nga simula nang hindi niya yon makuha sa akin ay doon na nag-umpisa ang panlalamig niya sa aming relasyon. Hindi na niya sinasagot ang tawag at mga text ko hanggang sasabihin niya sa akin na ayaw na niya at doon ko nga po nalaman na may iba na siyang kinakalokohang babae, Papa Dudut. Sa huli ay nakipaghiwalay at iniwan din po ako ng taong pinagpalit ko kay Ronel, Papa Dudut. Durog na durog po ako ng panahon na yon. At naisip ko na yun na siguro ang karma ko dahil nagawa kong pagtaksilan at iwanan noon ang lalaking walang ginawa kundi ang mahalin ako. Para lamang ipagpalit sa taong iiwanan lang din pala ako sa dulo. Nang malaman po ng pamilya ko ang ginawa ko noon kay Ronel ay nagalit po sila ng husto sa akin. Sinabihan nga ako ng nanay ko at ng ate ko na tatanga-tanga raw ako dahil sinayang ko yung pag-iibigan namin para lamang ipagpalit sa iba. Sa isip ko ay tanga naman talaga ako at wala akong karapatang magdamdam dahil totoo ang mga sinasabi nila sa akin. Nang mga panahon na yon, hindi pa po talaga nakontento ang langit sa pagpaparusa sa akin dahil nangyari naman yung isang bagay na kinakatakutan ng buong pamilya ko. Yon ay noong naospital si tatay. Pero sino ang mag-aakala na yon din pala ang magiging daan para muli kaming magkita ni Ronel matapos nga po niyang magpunta roon. Kahit na hating gabi upang makibalita sa lagay ng tatay ko. Salamat Ronel, kasi kahit hating gabi na, nagpunta ka pa talaga rito para kumustahin si tatay. Huwag ka na rin masyadong mag-alala kasi okay naman siya. Hindi na raw masyadong malubha ang lagay niya. Ay, mabuti naman kung ganun. Nung nabalitaan ko nga na sinugod dito ang tatay mo, nagmadali talaga akong pumunta. Siyempre, kahit paano, nung tayo pa, naging close naman ako sa parents mo. At kahit na ngayon na iwalay na tayo, mahalaga pa rin sila sa akin. Yun nga ang isa ko pang pinagpapasalamat kasi hindi nagbago ang tingin mo sa kanila kahit na iniwan kita noon. Mga magulang mo sila, Christine. Tinanggap nila ako noon nang ligawan kita at naging girlfriend. Natatandaan ko pa nga sa tuwing pumupunta ako sa inyo noon. Pinagluluto talaga ako ng nanay mo ng paborito kong ulam. Hanggang ngayon para sa akin, luto pa rin niya ang the best. Mas masarap pa sa luto ng nanay ko, pera biro. Oo nga. Kung umusta si nanay noon, parang ikaw pa ang anak sa akin. Kaya nga nung hiniwalayan kita at piliin ko na sumama sa iba, nagalit talaga sila ni ate sa akin ng husto. Ang dami nilang sinabing masasakit na salita pero alam kong deserve ko naman ang lahat ng yun dahil nga sa ginawa kong katangahan. Sorry Ronela, kasi hindi ako lumaban. Hindi ako nanindigan sa relasyon natin noon dahil napagod ako Sana pala sinubukan ko. Kaya nga nang maranasan ko rin yung pakiramdam na pinagdaanan mo noon. Sobrang sakit pala. Kaya tinanggap ko yun ng buong puso kasi alam ko yun na yung karma ko. Ay, aaminin ko na hanggang ngayon. Nasasaktan pa rin ako lalo kapag naiisip ko ang eksaktong araw na nakipaghiwalay ka at hindi na bumalik pa sa buhay ko. Kasi nga mahal na mahal kita. At para sa akin, ikaw na yung babaeng papakasalan ko balang araw. Nagalit din ako sa'yo. Pero mas nagalit ako sa sarili ko kasi inayaan ko na iwanan mo ako. Alam ko may parte rin ako sa ikinasira ng relasyon natin noon. May pagkukulang din ako kaya unti-unti tinanggap ko na ganun talaga. Kaya kukunin ko na rin ang pagkakataon to para humingi ng pasensya sa'yo sa lahat ng mga sama ng loob na naibigay ko nung tayo pa. O tignan mo to, bakit ka humihingi ng sorry? Dapat ako lang yun kasi pag balibalik ta rin man natin ang mundo, ako tong hindi na kontento sa ating dalawa. Alam mo, narealize ko nga na wala kang ibang ginawa noon kundi mahalin ako, intindihin at suportahan sa mga ginagawa ko. Atensyon lang naman at panahon ang hinihingi mo noon pero ipinagdamot ko pa. Sinisi pa kita at pinagsabihan ng masasakit.
Akala ko noon napagod lang ako pero ang totoo, naging mapaghanap na rin ako. Natukso ko sa iba. Hindi sana nangyari yon kung naging kontento lang ako sa kung anong meron tayo nun. Nabulag ako at naging bingi dahil inisip ko ang solusyon para matapos na lahat ng mga pag-aaway natin at hindi pagkakaintindihan ay yung maghiwalay na rin tayo ng landas. Sa totoo lang wala talaga akong mukhang maihaharap sa iyo ngayon. Kinapalan ko lang talaga para personal ako makahingi ng tawad sa iyo. Nakaraan na yun. At hindi na rin naman natin maibabalik pa yung nangyari. Ang maganda nating gawin, kalimutan na lang natin yun at isang tabi. Saka naniniwala naman ako na pwede pa rin tayong magsimula ulit. Kahit bilang magkaibigan lang. Hindi ko alam kung anong kabutihan ang nagawa ko sa nakaraang buhay ko para maging ganyan ka kabait sa akin, Ronel. Hindi kita deserve. Huwag mong sabihin yan. Dahil kahit sino namang magkaibigan, magdadamayan lalo sa oras ng pangangailangan. Saka hindi ka na iba sa akin, pati ang pamilya mo. Pare-pareho kayong importante sa buhay ko, Christine. Kaya asahan mo rin na kapag kailangan mo ng balikat na masasandalan, may dalawa ako na palaging ibibigay sa'yo. Pinipigilan kong umiyak ng panahon na yon pero deep inside ay talagang humahagulhol na ako, Papa Dudut. Hindi po madaling dalhin ang mga nangyari sa personal kong buhay ng araw na yon kaya malaking bagay ang presensya ni Ronel. Dinamayan niya ako at sinamahan noong hanggang sa makarecover nga si tatay. Aaminin ko na malaki po ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ipinadala niya sa akin si Ronel. Lalo pa't kailangan ko ng taong masasandalan. Habang pinagdaraanan ang mga pangyayaring yon sa buhay namin, at matapos nga po noon ay nagsimula na kaming magkaroon ng regular na komunikasyon. Hanggang sa ang madalas nga naming pag-uusap muli ay lumalim at hindi nagtagal, ay nagtapad sa akin si Ronel na gusto niya ulit akong ligawan, Papa Dudut. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mong yan, Ronel? Baka kasi nagbibiro o nabibigla ka lang. Ikaw ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, ayusin mo kasi ayoko ng mga ganyang biro. Kumalma ka nga. Siyempre seryoso ako. Gusto talaga kitang ligawan ulit, Christine. Yun nga ang hindi ko maintindihan eh. Bakit? Anong bakit? Hindi pa ba obvious? May feelings pa rin ako sa'yo. At lalo lang yung lumalim nitong madalas na ulit tayong nagkakausap. Huwag mong sabihin sa akin na hindi tayo pareho ng nararamdaman. Dahil alam ko na mahal mo pa rin ako. Kaya bakit parang hindi ka makapaniwala na gusto ko ulit na maging tayo? Dahil nagawa na kitang saktan noon. Hindi ka man lang ba nag-alangan nang pumasok dyan sa kukote mo na gusto mong magkabalikan tayo? Bakit ako mag-aalangan? Ano namang masama sa gusto kong mangyari? Single ka, single ako. Pareho tayong walang responsibilidad sa ibang tao. Kaya bakit hindi ko gugustuhin na maging tayo ulit? Saka ano naman kung nagawa mo akong saktan noon? Alam ko kung may choice ka, hindi mo rin naman gagawin yun. Isa pa, tapos na yun. Nakalipas na. Sa totoo lang, hindi ko na rin yung masyadong iniisip kasi ang mahalaga sa akin yung ngayon. Alam mo, pakiramdam ko parang ang bumalik yung dati. Yung bang unang beses tayo nagkakilala at nag-usap? Hindi ko alam kung handa na ba ako sa gusto mong mangyari, Ronel. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Sige, sabihin mo ngayon sa harap ko na hindi na. Baka sakaling tigilan ko na nga tong kagustuhan ko na magkabalikan tayo. Kita mo na? Hindi mo masabi kasi ang totoo may nararamdaman ka pa rin sa akin. Mahirap bang intindihin na mahal pa rin kita at desidido ako na ligawan ka ulit para maging tayo? Naiintindihan ko, maniwala ka. Malinaw sa akin ang feelings mo pero natatakot ako. Hindi ko maintindihan kung ano ba ang kinatatakutan mo. Yung ex mo ba? Natatakot kang maging tayo ulit kasi baka isang araw bigla na lang siyang bumalik. Akala ko ba hindi mo na siya mahal dahil sa ginawa niya sa'yo noon? Sinabi mo lang ba yun dahil galit ka sa kanya? At kung sakali na magkita ulit kayo, babalikan mo siya? Siyempre hindi. Wala na akong pakialam sa lalaking yun simula nang mas piliin niyang sumama sa ibang babae. Kung ganyan naman pala na nakamove on ka na sa kanya at nakikita ko naman na may posibilidad na mag-umpisa ulit tayo, bakit parang nagdadalawang isip ka pa rin? Ano ba kasi ang kinatatakutan mo? Marami. At isa na nga dun yung masaktan kita ulit. Natatakot ako na baka mamaya pag naging tayo, maulit lang yung nangyari sa atin noon.
Bukod doon, natatakot din akong masaktan katulad ng ginawa sa akin ng ex ko. Dahil hindi ko na talaga alam kung paano ko pabubuuin ang sarili ko. Hindi ako ang lalaking yun. Hindi ko kayang gawin ang ginawa niya sa'yo dahil mahal na mahal kita. Tungkol naman dun sa kinatatakutan mo na baka masaktan mo ulit ako, huwag mo na munang masyadong alalahanin yun. Dahil susubukan kong mas maging maunawain sa relasyon natin. Hindi na ulit kita masyadong iuobliga na i-text ako o sagutin ang mga tawag ko. Dahil mas irerespeto ko na ang oras mo para sa ibang bagay. Kaya sana bigyan mo ulit ako ng pagkakataon na patunayan sa'yo ang mga bagay na yun. Mahal kita, Ronel. Pero hindi ganun kadali yung gusto mong mangyari. Paano kapag hindi nag-workout yung relasyon natin sakaling magkabalikan tayo, tapos sa dulo maghihiwalay ulit tayo? Paano na lang yung pagkakaibigan natin? Hindi masasayang lang lahat yun. Paano kung imbis na maging masaya tayo, lalo lang tayo magkasakitan kapag pinilit pa rin natin? Naisip mo ba yung mga posibilidad na yun? Oo, mahal kita. At mahal mo rin ako. Pero alalahanin mo, hindi lang ako at ikaw ang nasaktan nung naghiwalay tayo. Nandyan ang mga pamilya natin. Naapektuhan din sila. Hindi ka man lang ba nag-alala sa kung ano na ang magiging epekto nito sa kanila sakaling maulit yung nangyari sa atin noon? Kaya pasensya ka na kung nagdadalawang isip ako. Sa ngayon, hindi pa ako handa. Sana maintindihan mo. Kitang-kita ko sa mga mata ni Ronel na desidido siyang ipagpatuloy ang panliligaw sa akin, bagaman ako naman ay yung alanganin. Hindi dahil sa wala na akong pagmamahal sa kanya, sa halip ay kabaliktaran po noon ang nararamdaman ko. Hindi naman po kasi tuluyang nawala ang pag-ibig ko sa taong walang ginawa kundi ang pagkalooban ako ng walang hanggang pagmamahal, Papa Dudut. Ngunit hindi ko po alam kung ako pa rin ba yung babaeng karapat-dapat para makasama niya. Matapos nga ang ginawa kong pang-iiwan sa kanya noon, Papa Dudut. Nahihirapan po ako at naguguluhan. Nagtataka rin ako dahil bakit sa dinami-rami ng mga babae, ako pa rin ang gustong makasama ni Ronel. Naisip ko nga na ganun ba niya talaga ako kamahal. Pakiramdam ko hindi ko deserve ang pag-ibig niya. Pero hindi ko rin naman po makumbinsi ang sarili ko na tuluyan siyang tanggihan dahil nga may nararamdaman pa rin ako para sa kanya. Tulad nga ng sinabi ko kay Ronel, hindi lang siya ang nasaktan ko nang iwanan ko siya at ipagpalit sa ibang lalaki, Papa Dudut. Kung hindi maging ang pamilya niya. Siyempre katulad po ng nanay at ate ko ay alam ko na nagalit din sila ng husto sa akin at deserve ko po ang lahat ng masasakit na sasabihin nila. Kaya nga sila po kaagad ang unang pumasok sa isipan ko noon nang sabihin ni Ronel na gusto niya ulit akong ligawan. Sa lahat po ng magkarelasyon, importante yung maging legal kayo sa parehong pamilya ninyo upang walang gulo. At maging matiwasay at maayos ang pagsasama ninyo kung pipiliin ninyong lumagay sa tahimik. Kaya bilang pagrespeto rin sa mga tao na tumanggap sa akin ng buong buo nang una akong ipakilala ni Ronel sa kanila bilang girlfriend. Malaking bahagi po ang desisyon ng pamilya ni Ronel sa pagpayag ko sa panibagong simula ng aming relasyon. At kung sakali naman na hindi na nila gustong pabalikin pa ako sa buhay ni Ronel, kahit na masakit ay maiintindihan ko po yun at tatanggapin yon, Papa Dudut. Sigurado ka ba talaga dyan? Oo, Ronel. Siguradong sigurado ako. Matagal ko na yung pinag-isipan. Papayag lang akong ligawan mo ako kapag pumayag din ang pamilya mo. Lalo na ang mga magulang mo. Pero Christine, ano naman ang kinalaman nila sa relasyon natin? Hindi ko kasi maintindihan. Bakit kailangan ko pa silang kausapin samantalang nasa tamang edad na tayo para magdesisyon? Hindi ka ba talaga nakikinig sa akin? Nung sabihin ko na hindi lang naman ako at ikaw yung affected sa breakup natin? Nagalit sa akin ng husto si nanay at ate. Kaya maiintindihan ko rin kung masama ang loob sa akin ng pamilya mo. Pero lumipas na yun. Ibig sabihin, naka-move on na rin sila. Bakit naman sila magdadamdam ng gusto samantalang ako yung nasaktan? Tayo yung nagkalabuan nun. Hindi naman kayo ng pamilya ko, di ba? Siyempre kung nasaktan ka noon, doble yung naramdaman nilang sakit dahil mahalaga ka sa kanila. At kung akala mo naka-move on na sila,
Diyan ka nagkakamali. Dahil alam ko, ramdam ko na hindi pa. Kaya nga kung gusto mo ulit magbalikan tayo, kausapin mo ng masinsinan ng pamilya mo. Ipaalam mo sa kanila ang plano mo at ang sitwasyon natin. Maging tapat ka sa kanila, Ronel. O pagkatapos ano? Paano kung hindi sila pumayag dahil sabi mo nga hindi pa sila nakaka-move on dun sa pag-iiwalay natin nun? Anong plano? Kung hindi nila ibibigay ang basbas nila sa relasyon natin, ibig sabihin, hindi na rin dapat natin ipagpatuloy ang lahat. Christine naman, ano bang sinasabi mo? Ang labo naman nun. Buong-buo nila akong tinanggap ng maging tayo, Ronel. Pero dahil nagawa kitang sakta noon, alam ko na nag-iba na rin ang tingin nila sa akin. Baka nga iniisip nila na masama akong babae, tapos ang kapal naman na mukha akong bumalik sa buhay mo pagkatapos kitang iwanan, di ba? Ito ang pag-uusap natin ulit ngayon at pagkakaroon ng komunikasyon. Alam mo bang maling-mali ito? Dapat alam din to ng mga magulang mo. Baka magulat na lang sila isang araw nagkaayos na pala tayo. Please, Ronel, intindihin mo sana ang pinanggagalingan ko. Huwag tayong maging makasarili. Dahil hindi rin tayo magiging masaya kapag binaliwala natin ang mga pamilya natin. Alam mo naman yun, di ba? Alam ko naman na hindi talaga tayo pwedeng maging makasarili dahil parehong mahalaga sa atin ang mga pamilya natin, Christine. Pero hindi ko lang mapigilang matakot sa kung anong sasabihin nila. Dahil kung sakaling di sila pumayag sa gusto kong mangyari, siguradong susuwain ko sila. Kasi gusto ko magkabalikan tayo sa ayaw at sa gusto nila. Naiintindihan ko naman ang punto mo. At kahit ako, natatakot din ako sa magiging desisyon nila. Pero naisip ko, tama lang din na gawin natin to. Kasi higit kanino man, sila yung mga tao na dapat nating konsultahin. Alam mo, kung kaya ko lang talagang baguhin yung nagawa ko sa relasyon natin noon, gagawin ko. Hindi sana ako nakipaghiwalay sa'yo. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Pero pwede pa rin naman nating itama ang lahat ng pagkakamali natin. Araw-araw, binibigyan naman tayo ng Diyos ng pagkakataon para magkaroon ng bagong simula. At naniniwala ako, Christine, na hindi pa huli ang lahat para sa atin. Papadudot naniniwala na po ako sa second chance dahil isa po ako sa mga pinalad na pinagkalooban nito matapos nga po akong patawarin ng pamilya ni Ronel. Pumayag din po sila na magkabalikan kami at bago yon ay nagkaroon din kami ng masinsinang pag-uusap ng ate niya. Kung saan ay nangako po ako na hindi ko na ulit sasaktan si Ronel, Papadudot. Nang mga panahon na yon ay walang paglagyan ang saya na nararamdaman ko sa puso ko. Nang araw din na yon, pakiramdam ko ay nabunutan ako ng malaking tinik sa dibdib at tuluyang gumaan ang dalahin ko. Walang hanggan din po ang pagpapasalamat ko sa Panginoon dahil sa kabila ng mga kasalanan ko sa taong pinakamamahal ko. Lalong-lalo na sa relasyon namin ni Ronel noon ay pinahintulutan pa rin niyang magkaroon kami ng panibagong simula upang higit na mas itama ang lahat ng mga maling nagawa namin sa relasyon namin at bumawi sa isa't isa. Alam mo, hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na girlfriend na ulit kita. Sa sobrang saya ko nga, parang gusto kong sumigaw eh. Hoy! Kumalma ka nga, baka isipin ng mga tao rito sa plaza, baliw ka. Sobra ka naman sa baliw. Pero tama ka rin naman, baliw nga ako. Baliw na baliw ako sa'yo. Pwede ba, Ronel, ang corny mo? Tigilan mo nga yan. Titigilan ba talaga o baka naman gusto mong ituloy ko pa? Ay, ewan ko sa'yo. Kung mga Alaska ka lang, lalayasan talaga kita. Uy, nagbibiro lang naman ako. Saka wag mo akong iwanan. First date pa naman natin ulit tapos lalayasan mo ako. Wag ganun. Keme lang yun. Ikaw talaga. Saka nangako na ako sa pamilya mo na hindi na ulit kita iiwanan. Maraming salamat, Ronel, ha. Kasi sa kabila ng mga nagawa ko sa iyo noon, pinatawad mo pa rin ako. Hindi ka rin nagtanim ng galit sa akin at hindi rin nagbago yung nararamdaman mo sa akin. Napakaswerte ko kasi hulog ka ng langit. Kaya nga gabi-gabi ako nananalangin sa Diyos na tulungan at patnubayan niya ang relasyon natin para mas tumagal pa at maging matatag. Ganon din ang dasal ko sa kanya na sana hindi na tayo ulit magkahiwalay. Alam ko walang perpektong relasyon at wala ring perpektong magkarelasyon. Pareho man tayo noong nagkulang sa isa't isa,
Binigyan naman tayo ng pagkakataon para makabawi. Hindi lang ikaw ang nagpapasalamat sa Diyos. Ako rin. Walang gabi simula nung magkaiwalay tayo na hindi ko hiniling sa kanya na magkita tayo ulit at masabi ko sa'yo kung gaano ako nagsisisi sa mga pagkakamali ko at pagkukulang bilang boyfriend mo. At ngayon nga na binigyan mo ulit ako ng chance, pangako, hindi ko na to sasayangin. Araw-araw kong patutunayan sa'yo na nagbago na ako. At ako rin, Ronel. Nangangako na mas lalawakan ko pa yung pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Malaking aral talaga para sa akin yung pinagdaanan ko sa nakaraan at sisiguruhin ko na hindi na ulit yun mangyayari pa sa relasyon natin. Oo, tama ka naman sa sinabi mo na walang perpekto sa mundo. Lahat pwedeng magkamali, pero lahat pwede rin namang bumawi. Lalo na kapag nabigyan ng second chance. Kaya nga alagaan ko talaga tong pagkakataon na binigay mo at ng Diyos para sa ating dalawa. Hindi lahat ng tao deserve na magkaroon nito. Maswerte na lang talaga ako. Sana isang araw, mapakasalan din kita at matawag na asawa. Kasi para sa akin, ikaw na talaga yung babaeng makakasama kong bumuo ng pangarap kong pamilya. Kumbaga, ikaw na yung the one. At kapag nangyari yon, ako na ang magiging pinakamasayang babae sa buong mundo. Mahal na mahal kita, Christine. At mahal na mahal din kita, Ronel. Hindi po nananatiling pangako sa salitang lahat ng mga bagay na sinabi namin ni Ronel sa isa't isa noon, Papa Dudut. Dahil magpahanggang sa ngayon na kami na ulit, ay patuloy pa rin po naming tinutupad yon. Hindi po kami perpektong magkarelasyon. Nagkakatampuhan pa rin naman po kami, pero isa sa mga pinakamahalagang aral sa buhay na natutunan namin mula sa mga karanasan namin noon ay ang pagpapanatiling bukas ng aming komunikasyon para upuan at pag-usapan ang mga bagay-bagay sa aming relasyon. Sa kasalukuyan ay maglilimang taon na po kaming magkasintahan ni Ronel at nagbabalak na rin kaming magpakasal. Pero habang hindi pa nangyayari ang panibagong yugto na yon sa buhay namin, ay nais ko pong mag-iwan ng mensahe para sa aking future husband. Salamat, Ronel, dahil binigyan mo ako ng second chance. At patutunayan kong worth it yon. Salamat din sa pagmamahal mo. Kahit kailan hindi ka nagduda sa akin at ibinigay mo ang buong tiwala mo, Ronel. Gusto ko lang malaman mo na mahal kita at kahit na anong mangyari, palagi nating gagawa ng paraan ng lahat ng pagsubok sa ating relasyon. At haharapin natin itong magkasama. Maraming salamat po, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong itampok sa Barangay Love Stories ang kwento ng pag-ibig namin ni Ronel. Sana kahit papaano ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Pero bago ko tuluyang tapusin ang sulat ko ay gusto ko pong mag-iwan ng mensahe sa mga tagapakinig natin. Lalo na doon sa mga taong nang-iwan at nagloko. Mas maganda na pag-isipan ninyo muna itong mabuti kesa kayo rin ang masaktan. Baka ang taong pipiliin ninyong mahalin ay ang taong lolokohin ka lang din. At ang taong iniwan ninyo ay ang tao palang magmamahal sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Christine. Ibinibigay ng pagkakataon ng bagong simula sa mga taong karapat-dapat na pagkalooban nito. Kaya nga importante na maging malinis po ang ating intensyon kung gusto na nating magbagong buhay. Bukod doon ay araw-araw din nating gawin ang lahat ng makakaya natin upang mas maging mainam. Hindi lang para sa mga taong mahal natin kundi maging sa ating sarili mismo. Mga kapuso, hindi lahat ng tao ay deserve ang second chance. Hindi rin lahat ng relasyon ay magiging maayos kahit nasubukan ng dalawang tao na ibalik ang dati. Kaya nga kung pupwede na sa una ay huwag na po nating sayangin ang lahat. Upang sa dulo ay wala po tayong pagsisihan ng husto. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong Mr. Barangay Love Stories, Papa Dudut, sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang yan sa inyong official overall #1 FM station in Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever, sa programang Barangay Love Stories.
Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.